Hello. Good evening. Hi, from the Philippines. Yeah, we have some viewers already from Milan. Elma Bautista. Hello, Elma. Andyan ka ba, Brother Raymond? Yes, I'm here. Shout out naman dyan. Shout out. Hi. How do I, Sige lang. Just sa comments. Sige. Yes. Shout out tayo. From Oman. Watching from Oman. Hello, Melanie. And then from UK. From London, from Qatar. Nandiyan ka pa ba, Brother Raymond? Shoutout lang. Shoutout lang tayo. Shout out. Bye. Anong bansa ba ito? Qatar ba to? Nag-shout out na ako. Yan. Okay. Yan. Sino pa ba mga excited na raw? Si Eden. Watching from Brunei. Si Sharon Camila. Hello, Marcy. Pakol from Dubai. Hi, Doris. Bonsoir, mademoiselle. Hello, Fatima. Ayan, top fan. Top fan. Hello sa mga top fans. Ang daming top fans. Mark Alvarez from Qatar. Another top fan. Eileen Cabanlig. Hello, Eileen. Raymond, Brother Raymond, nasaan ka na? Nandiyan ka pa ba? Ready ako, kapatid. Shoutout lang. Shoutout lang. Shoutout ako, kapatid. Ay, okay. Pressure yung shoutout na yan, ha. Hello sa inyo. Excited na. Watching. Bagong programa for the FRICH television. Hello, sir. Excited ka na ba sa special guest natin ngayon? Yes. Nakakarinig ba ako ng mga yung audio ko? Ilan ba akong sa live? Hello? Sino ba kinakausap mo? Rinig ako. Live. Yes. Yes, live ka. Rinig ka live. Grabe. Very excited na ako sa ating sasabihin mo, marinig lang mga tiktokera. Oo. Narinig tayo na madlang people. Yan, narinig tayo ni from Kuwait. Ayun talaga, ha? Sa kayong 200 viewers na tayo, Brother Peddy. Oo, mukhang makakain tayo ng 500 concurrent viewers. Yes. Alam mo, ngayong araw na to, balita ko may maraming mga lucky viewers. Ayan. May mga mapapanalunan special gift. May mapapanalunan natin yan. Okay. And then, gusto ko lamang itanong, ito bang
Ano bang pag-uusapan natin ngayon? Ano bang topic nito? Maraming topics actually, pero syempre, alam naman natin, in-announce natin kung sino special guest. Alam ng lahat yan. Excited. Very special guest. Syempre, first episode eh. Diba? First episode. Ang Yes. tindi nito. Ay, yung mga tiktokera. Tumigil muna sila sa TikTok para mag-trend. Ano ba magandang tawag sa ating mga viewers? Kasi di ba kung merong pamilya, may kapuso, anong tawag dito? Mga katok. Tiktokero at tiktokera. Tiktokero at tiktokera. Yan. Kumbaga sa ano ba yung tawag doon? Anong tawag doon yung show ni Ami Perez? Your Face? Ano yun? Face to Face. Yung mga Face to Face. Pero naman tayong tiktokera. Kaya parami na ng parami yung audience natin. Siguro in a little while, we'll start the program. I'm sure excited na silang lahat. Okay. Mga katok dyan. May tanong muna ako sa ating mga katok, ayan. Katok, mga kabayan, mga katokers. Mga kabayan. Ayan. Brother Peds, tanungin ko lang yung mga nauna nating mga viewers, no? Question, anong ina-expect mo sa talk na ito? Ayan. Ano yun? Sorry. Anong ina-expect nila? I-chat lang nila. I-comment lang meron nila tayo kung mga segments, different segments, tulad ng ibang mga talk show, may mga segments tayong very interesting. Makikita nila yan. Yan, nakikita naman natin sa video, meron about health, meron about savings, budget tips. Ay, ang galing. Kailangan natin ng budget tips kasi ngayon, COVID season, kailangan natin Ang maganda dyan, live tayo. Diba? So, actually, pwede silang magtanong. Pwede silang mag-comments. Later, during the program, ina-encourage namin lahat na mag-comments para kung ano yung learnings, kung ano yung mga special message nila, and then, babasahin natin yung top comments later. Yung top comments, hindi na po merong special gift na matatanggap. Welcome mga katok, sabi ni shout out mga katok. Mga katok, mga katok, ilang minutes na ba? Ilang minutes pa? Mga katok, crazy FRICH to mga to, kaya katok. Ay, ibig sabihin, Brother Peds, anong oras tayo mag-review? So we'll start now, okay? In a few minutes, go! In 25 seconds. Ayan. Okay, bago kami mag-log out ni Peds, i-share nyo ang ating link para mas maraming ma-reach ang ating live stream. Ayan, paki-share, mga FRICH advocates. Ladies and gentlemen, magandang gabi po sa inyong lahat. Welcome sa TED Talk. At narito ang ating host, Miss Tet Lim. Welcome to TED Talk! Wow! Alam niyo po ba na I am now a certified member of Banks Club? Siyempre pa, I'm very sure tatak kayo, sino ba? Ano ba itong Banks Club? Ito po ay samahan ng mga overseas Pilipino sa iba-ibang parte ng mundo na nagputol ng kanilang banks. At ito po
ay sinimulan ng ating FRICH Revo Ambassador in Dubai sa si Miss Lourdes Digal. Palakpakan naman natin na napakarami ng miyembro. Wow! Yan ha. Welcome me to Banks Club. At mamaya sasabihin ko kung bakit may Banks Club. Nagtataka syempre ang mga bago nating kasamahan dito. Kami po kasi ay na-inspire. Na-inspire kami. Syempre hindi kami papatalo sa Bigote Club. Panoodin nga natin sino nagsimula nitong Bigote Club na ito. Welcome din ang ating mga FRICH Bigote Club. And join our FRICH Bigote Club and Banks Club. Ano ba itong Bigote and Banks Club na to na sinalihan ng ating FRICH mentor? Of course, pasalamatan natin. Ang nagsimula na mag-accept ng challenge para pahabain ang kanilang mga bigote. Of course, nung araw po ng lockdown, ngayon na pandemic, ang sabi ng ating FRICH mentor Terence Ray Lim, hindi ko na puputulin ang aking bigote hanggat hindi natatapos ang pandemic na ito. At ito naman ay agad na sinundan ng ating FRICH Revo Ambassador na si David ng Dubai. Salamat ng madami sa inyo at napakarami ng miyembro ng Bigote Club and Banks Club. So bakit naman? Ano ba misyon ng Bigote at Banks Club? To start, kapag tayo ay tumingin sa salamin araw-araw, bago tayo matulog, pag-gising natin, every moment, lalo ng mga babae, tingin sa salamin, it reminds us na tayo ay mga leaders. As leaders of FRICH Revolution, we have a responsibility. Meron tayong role na dapat gampanan, especially sa mga panahon ngayon ng pandemic, na we should be the leaders of many overseas Filipino that will give hope, that will give them a smile, that will share kindness, that will ensure that they will aspire and they will be more inspired. Yon ang dahilan kung bakit kailangan putulin ang bangs at kailangan pahabain ng bigote. Kasi sabi, kailangan every minute, every day, every moment of our life, we have to ensure and check ourselves. Are we being a good leader sa ating community? Are we giving value sa ating mga kasamahan? And are we getting a lot of learnings? And are we growing as leader para makatulong to make this world a better place to live in? Yan po ang ating Bigote and Banks Club. But before anything else, welcome to TED Talk! And siyempre pa, we are all excited kasi ito po ang first edition ng ating TED Talk. Ano ba itong TED Talk? Ang TED Talk po ay isang usapin, isang diskusyon, actually chismisan po ito, ng mga practical tips nitong inyong FRICH mentor wife na isi-share ko po sa inyo personally dahil kagustuhan ko na dumating ang panahon na makasama na namin kayong lahat dito. And in times like this that we are in a lockdown, maraming apektado, maraming negative, maraming nawawalan ng hope, talagang pinush namin na start na ang TED Talk to give value, to ensure na all the people in this world will still think positive. So ito po yung TED Talk. Pag-usapan natin dito yung health talks, money talks, talk of the town, and ang pinakahihintay ng lahat, walang iba kundi ang ating heart-to-heart talk sa ating bisita. And of course, di ba, meron tayong bisita pero mamaya natin siya ipapakilala. Alam ko naman na excited na kayong lahat. Okay, napakahirap ng banks na to. Grabe, pinahirapan ako ng banks na. Hindi ako marunong mag-fit. Pero tinry ko talaga kanina para sa inyong lahat ito. Surprise ako. Before tayo pumunta sa ating heart-to-heart talk, gusto ko ilang paalam sa inyo na meron tayong lucky talk. Yan, simulan na natin. I feel lucky. Pakichat. I feel lucky. I feel lucky. Bakit may lucky talk? Ang lucky talk po, ito po ay ang 10 comments na pipiliin namin at the end of this lucky talk. I-chat nyo, lucky talk, lucky talk. I feel lucky, I feel lucky. May 10 comments kami pipiliin. Pwede siya inspirational message ninyo.
or take away ninyo sa mga discussions dito na natutunan natin. Pwede siyang good comments, any comment na kapag nabasa ng ating mga kababayan Pilipino, ay mabibigyan sila ng panibagong hope at pag-asa sa buhay. May inspire sila na lumaban din kagaya natin. Okay? So, make sure that you continuously comment and share what you feel. Share what is your thoughts about these issues and discussions na gagawin natin. Okay? So, make sure that you are the lucky winner ngayon. Dahil, ano ba ang inyong matatanggap na premyo? Grabe, swerte naman itong mga lucky talk na to. Pero mamaya ako na sasabihin, ipapakilala ko muna. Mamaya ako sasabihin kung ano ang premyo ng ating lucky talk winners. So keep on commenting, may magbabasa ng inyong mga comments. Okay, so excited na ba kayo sa first segment ng ating heart-to-heart talk? Pero bago ang lahat, bibigyan ko muna kayo ng aking practical health talk tips. Panoodin po natin to. Panoodin natin. Ano mga movies? Po ay nagbabalik live na live sa TED Talk. Siyempre pa, I'm not sure kung nadinig nyo yung video, pero ito po ang power ng mga sikat na mga Hollywood actors and actresses sa pinagkakaguluhan nilang secret. At secret ko na din, kaya gusto kong i-share sa inyo, which is the power of turmeric. Yan, ako. Ninenervous kasi ako doon sa susunod na segment. Nako. So, ano ba yung power ng turmeric? Alam niyo po, napaka-importante sa panahon ngayon. Nakita naman natin ang nangyayari. We have to boost our immune system. At kami pong mag-asawa has become very conscious sa aming health. At ito pong taong ipapakilala ko sa inyo mamaya is one of the reasons kung bakit nagbago kami ng lifestyle dahil na-inspire kami sa kanila. Ang power po ng turmeric, alam niyo ba, ano yung number 1? Anti-inflammatory po yan. So, yung may mga sakit na gout, arthritis, hindi makalakad, namamaga, gamitin niyo po itong turmeric juice or turmeric tea. Ang maganda po dito, malakas din siyang antioxidant. That's why, siya yung ginagawa kong juice. Kasi bakit? Kung mayroon kayong antioxidant sa katawan ninyo, ito yung nagpapaganda ng hair, ng skin, ng nails, yan ang bibigay sa atin ng magandang glow. May makakahalata ba ng inyong FRICH mentor wife 3 years from now ay kasama na sa Jubilee Group? Grabe! So cheers! Cheers para sa ating health. It's not enough that we think only about our wealth,
but health is wealth. So cheers! Shot, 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 shot. Ayan. Yan ang power ng turmeric tea. Mas maganda po kung hindi kayo gagamit ng process dahil ito po ay natural, napakamura niya, 57 pesos. So, we store it sa aming ref and we keep on drinking it every day. So, that makes us young and healthy. Okay? So, that's my first health talk. At abangan niyo pa sa mga susunod na TED Talk. Ano po ba ang mga healthy talks ng inyong FRICH mentor wife? Okay? Now, are you ready and excited? Sabihin nyo nga, excited na ako sa first segment ng Heart to Heart Talk. I'm excited! I'm excited! Chat nyo! I'm excited! Excited na ba kayo? Dahil, naku, i-chat nyo. Pagka nakikita ko nakakonti nag-chat, hindi ko siya ipapakilala sa inyo. Palalaklakin ko lang kayo ng turmeric tea. Marami na ba nag-chat? I am excited! I am excited! Excited na kayo? Totoong excited na kayo dahil naandito na siya. Panoodin po natin kung sino ang ating heart-to-heart talk guest ngayong gabi. Let's watch the AVP. Huh? Ladies and gentlemen, heart-to-heart talk guest for tonight, no other than Sir Francis J. Kong! Yay! Hey, maraming salamat. Oh. At dito na si Sir Francis! Grabe. Sir, Alam mo, Ted. Bago po kayo bumate, okay lang po ba? Para lang sa mga bago nating viewers. Alam niyo po, walang FRICH Revolution kung wala si Sir Francis J. Kong. Di naman. Totoo lang po, noong year 2010, nagsisimula pa lang po kaming mag-asawa. Siya ang kauna-unahang nag-spark kay FRICH mentor Terence Lim na if you want to be successful, if you want to build yung iyong empire ng mga overseas Filipino na successful, you need to be a lifelong learner. Kailangan continuous ang pag-aaral, pag-attend ng mga training. Kaya naman po tayo taon-taon may VIP. At nakakatuwa dahil kanina nung nagpa-practice pala kami ni Sir Francis dito sa StreamYard, naalala ko nung mga panahong 2011, Sir Francis, di ba, weekly, meron tayong Skype. And during that time, 20 pa lang kami nakikinig kay Sir Francis na dito. Yes, pero yes. Ilang kayo na nandyan? 300. Let's welcome back Sir Francis J. Kong! Thank you. Maraming salamat sa inyong lahat. Magandang araw. Ngayon po dito sa Maynila, it's 7:25 and nakakatuwa itong FRICH TV na to dahil ito ang kauna-unahang telebisyon na alam kong walang problema sa National Telecoms Communication at hindi pa mawawalan ng prangkisa. At Ted, nakakatuwa naman kayong lahat. Tuwang-tuwa ako dito sa bangs mo at saka yung bigote. Kaya kanina habang pinapakinggan ko kayo, sabi ko, teka muna, siguro kinakailangan magbigay ulit ako ng advice. Ready ka na ba sa advice, Ted? Yes, sir. Opo, excited kami. Oo, yung bangs sa bigote, maganda yan. Siguraduhin mo lang hindi makakabaliktad yan. And so, Sir Francis, sa totoo po niyan,
marami pong nagtatanong ng bagong miyembro kasi Oo. yung dapat na sa bigote, pwede raw ba sa bank sila sasali? At saka yung mga nasa bank sa bigote, tama po yun, bro. Alam mo, kanina nabanggit mo, 2010 pala yun, ano? At ang bilis po ng paglipas ng panahon. Kayong dalawang mag-asawa naman kasi, natutuwa ko at binibigyan mo akong honor at nakaka-compliment po naman yan. Pero isipin mo na lang, napakadami na akong tinuro mula noon. Akalain mo nag-average ako ng 300 seminars sa loob ng isang taon, maliban lamang dito sa quarantine na to. Pero ilan naman sa kanila ang nakarating dun sa pwestong naratingan nyo. Kaya, di ba? So, pagka sinasabing magaling siya magturo, magaling siya magbigay ng advice, hindi po talaga. Maybe that's only a small percentage lamang. Pero ang malaking percentage yan, yung taong willing na matuto at binibigay ng tamang aplikasyon doon sa kanilang nalalaman. Yun po ang big difference. Kaya itong FRICH na to, nakita ko na yung inception, nakita ko yung conception, nakita ko na ngayon kung saan papunta. At ito lang masasabi ko, nag-uumpisa pa lang kayo. Although marami na kayong accomplishment, marami pa yan. Marami pa kayong matatats na buhay at marami pa kayong mabubuting mga bagay na magagawa. Congratulations. Nakakataba naman ng puso yung mga sinabi ni Sir Francis. Pero bago tayo matuto kay Sir Francis Jacob, kasi Sir, ano po kasi to, chismisan din. So bago tayo makinig kay Francis ng learnings, I'm sure gusto niyo malaman lahat kayo ng mga 303 million na nakikinig ngayon sa amin. Gusto ko malaman, paano ba siya umabot? What it takes to be Sir Francisco? Kung tayo ng konti ng mga chismis kay Sir Francis, sino ba talaga si Francis Jacob? Sir, kasi na-inspire kami sa book nyo. Dito namin kinuha yung 4 na segment ng interview namin sa inyo. So, I see. The first segment about love. So, tama-tama, tawa niyo kami. Pero sir, mabilis lang po to. Meron na kami mga tanong and you can answer it 1 to 2 words. Ito yung parang kay Boy Abunda, pero fast talk. Pinahirap pa natin Sir Francis. Okay, sir, are you ready? Sige, sure. Hindi lang ako ng hanggang 5, kailangan sir, masagot mo. Team, excited na ba kayo? Chat, excited. Sir, game. Sir Francis, pasensya na eh. Kailangan kasi lockdown eh. Kailangan buhay na buhay itong mga kababayan natin na manunod. Okay. O nga pala, Ted, bago tayo magpapatuloy, itong lockdown na to ay nangyayari sa ating lahat. At okay lang yung lockdown, huwag ka lang ma-lock up. Kaya siguraduhin mong hindi mga krimen ang gagawin nyo. Yung lockdown, okay, huwag lang lock up. Thank you, sir. Thank you, ma'am. Hindi naman, sir. Sir, ito. Fast talk tayo. My favorite food is... Pakiulit, medyo nak-choppy ng konti. Okay. My favorite food is... Kare-kare. The city I'd like to visit again is... Tokyo. The book on my nightstand right now is... The Bible. What most people don't know about me is... I can sing when there's nobody around. I can't leave the house without... Money, because my wife has it. My favorite sport is... It used to be basketball. It's still basketball, pero PlayStation 4 na. The most influential person in my life is... Apart from God, Jesus Christ, it's my wife. Wow! A movie that made an impact to... Naku, buti na lang sir, hindi ka nagkamali ng sagot doon. Hindi ba tayo kay A movie that made an impact to me is... Chariots of Fire. Yan ay isang story about this British Olympic runner na ayaw niyang tumakbo on Sunday dahil sa kanyang conviction, and he turned out to be a man of God and a man of respect. Yun, ako, ang dami maghahanap na sa YouTube. One of my guilty pleasure is...
eating sweets that comes from Paris. And alam mo yung mga sweets kasi sa Paris at sa Switzerland, hindi mo ma-resist eh. Yeah. Naku, Chocolate. So, my biggest pet peeve is Oh my goodness. Marami, I prefer to keep them confidential. my favorite confidential. My favorite superhero is Nung ako'y bata pa, Spider-Man eh. Kasi habang lahat sila pinapakita ang powers, pinapakita ni Spider-Man ang kanyang kahinaan, his weak human nature. my greatest fear is malapit na sir. My latest fear is to be afraid that I will become very successful on the wrong things. The biggest misconception about me is That I was born with this gift of communications na hindi naman totoo. When I was in high school, baksak ang lahat ng recitation ko. It is a skill that I had to develop over the years. and my biggest secret is It becomes no secret at all if I tell you, so it remains a secret. okay. Oh, say, grabe. Saya naman sa mga tanong na to. Siyempre, pasalamatan natin na gawa ng 14 na tanong na to kay Sir Francis na fast talk. Nasagot agad ni Sir Francis. So, ibig sabihin, top of the mind, tama lahat ng mga sinabi ni Sir Francis. Alam mo, kung hindi lang dahil sa FRICH TV, hindi ko ginagawa yan. Actually, in-invite nga ako ni Boy Abunda sa kanyang television program. Inayawan ko. Sa iyo lang ako umokay. At ginulat mo ko. Wala sa script yan. Hindi ko alam mangyayari yan. Ha? Kasi Sir Francis laugh nga Yes. Very Oh. ang dami rin natutunan. Ang dami mo Thank you. sa Pero sir, alam mo ba, that dito sa laugh segment natin, Mhm. Heart Talk, merong someone from Abu Dhabi. Mhm. May phone patch tayo, may Facebook Okay. pala. Si Mr. Sige. Nino Domingo from Abu Dhabi. Yes. Live na Hello. live Hello. from Abu Dhabi. Yan. Hello, Oh, hello. magandang Hi. buhay, Sir Francis Oh, and hi. magandang buhay sa inyo sa Pilipinas. I'm Nino from Abu Oh. Dhabi. Oh, Yan. Nino, kumusta ka na? Yan, okay naman po Sir Francis, and we still abiding the rules of the UAE na magstay home muna para at least hindi kumalat ang virus. So we need to follow the rules. Yes. That's good. That's good. Yes. Yes. By the way, Sir Francis, I have 3 questions, sir, or katanungan mula sa inyo. Yan. Mhm. So, una po, Sir Francis, kilala po ang mga Pinoy na bilang masayahing tao. Tama po ba? Mm-mm. Yan. Opo. Anong mga bagay na pagsubok, ito'y lagi tayong nakangiti. Yan. Yes. So, ano po yung mga activities na pwede nyo pong isuggest sa amin para mapanatili po yung masayang bonding ng pamilya habang lockdown at hindi lock up na quarantine? So, nagpo po yung lockdown kayo sa lock up. Tama po yun. Alam mo, isang sa mga pinakamalaking bagay ay ganito. Ang Pinoy talaga, hindi nawawala yung ngiti nila sa kanilang mukha kahit na dumadaan sila sa pagsubok. Pero ngayon po ay medyo kakaiba ang ating sitwasyon ngayon. Ito ay may blessing at ito ay may challenge. Ang blessing part, kasama natin ang pamilya natin. So ito ay katulad din ng balak mong gawing isang project o isang negosyo, mag-i-strategize ka rito. Paano mo ngayon pababawiin yung mga panahon na hindi ka nakapagsabi at hindi nakapagpakita ng pagmamahal sa kanila dahil tayo naghahanap buhay. Ito po ay ating gagawin. Secondly, dahil itong lockdown na to ay tumatagal, kung tayo naman ay mga magulang, iwasan natin yung sabon ng sabon. Alam mo, may nakita akong isang meme. Pinakita ngayon yung kamay, no? Yung kamay niya. Sabi niya, dahil sa sobrang paghuhugas ngayon, dahil sa virus, lumabas na yung mga kodiko niya nung araw sa high school. So, wag naman yung sabon ng sabon. Gawin natin isang fun experiences. At meron tayong gimmick dito. Ang strategy dito ay ilagay mo ang sarili mo na ikaw ay isang facilitator at isang trainer. Magaling si Sir Terence dyan. Yung ikaw ay nagtatanong, ikaw ay nagbibigay ng pagkakataon magkaroon ng boses, yung mga mahal mo sa buhay para magkwento naman ng sarili nila. Secondly,
kung ang kasama mo, ngayon nagkakaroon ng ang hindi magandang balita na nangyari sa China pagkatapos ng lockdown, nag-spike ang kanilang divorce rate. So, Grabe. ibig sabihin, nakakulong sila doon, away ng away. Oh my goodness. Eh, alam mo naman, mga Chinese minsan masyadong pragmatic at hindi masyadong kulang sa romantic nga, ibig sabihin. Pero, oo, kung ang kasama mo, mga mahal mo sa buhay, di ba, sandali lang, madaling friction iiwasan mo yan. At ito ang pinakamalaking bagay na advice na aking ibibigay. Kung kasama mo yung binan mo, mahalin mo yan. Oo. Tama po yan. Opo. So, napakagandang mensahe, Sir Francis, na nabibigay niyo Thank po you. sa amin at sa ating mga viewers dyan sa buong mundo. And ito Thank naman po you. aking pangalawang katanungan. Ito po yung tatlo. Opo. So, nandun po ako sa pangalawa. Yes, sir. So, parang may itong kaugnayan doon sa una kong tanong, kilala rin po ang mga Pilipino matatag sa lahat ng pagsubok sa buhay. Kaya laging nakangiti. Ngayon, sa panahon po ng COVID crisis, ano po ang pwede natin gawin sa mga Pilipino maliban sa pagdadasal para malampasan ang COVID crisis na masaya pa rin, di ba? Kasi sometimes lahat nakapokus ngayon sa problem Tama po ba? Yung malabas sa mga news, lalo silang nagkakaroon ng takot ba or worry, tama po ba? Correct. Meron tayong tinatawag, as a matter of fact, hindi ko inaasahang kung kailan naka-lockdown na ngayon, lalong dumami yung trabaho ko. So, panay ang webinar ko dito, kaliwat kanan, yung mga kliyente ko, yung mga public na yan. Meron po tayong tinatawag ngayon na cabin fever. Ang cabin fever, ibig sabihin po, i-imagine mo na lang na ikaw ay naka-lockdown sa isang cabin at palilipasin mo yung mga winter months. Kasi yung ibang kabayan natin, sa kanila may winter, no? So nagkakaroon na tinatawag na cabin fever, yung bang hindi ka na mapalagay, at pagkatapos hindi mo na alam kung anong gagawin mo. Dahil sa sobrang dami naman ng panahon mo ngayon, ay ito lang ang aking may papayo. Una sa lahat, ito ang ating babantayan. Itong ating mind, ang pinaka-control center na kaloob ng Diyos, dito ang commanding headquarters. Ito ang babantayan natin. Halimbawa, kung ang isang tao ay natatakot, malamang lagi siyang nakadikit sa news Kung pag-aaralan mo yung mga news na yan, mga news cycle yan. Siguro sa Middle East, nandiyan yung Jazeera, dahil sa ibang bansa naman, nandiyan ang CNN. Ang ibig sabihin po ng news cycle, ito inaral ko to dahil there was one time na naging kabahagyo ng Umagang Kay Ganda for almost 2 years yan. Ang news cycle ay paulit-ulit. Yun din naman mga balitang yan, iniiba lang nila ang script, iba lang ang nagdadala. Ang mga tunay na developments ay konti lamang. Kaya i-discipline mo ngayon ang sarili mo na yung meron kang fixed time sa umaga lamang, panunurin mo, aalamin mo yung bagong impormasyon, tapos tigil na yan. Kasi papasok ngayon sa ating consciousness yung fear, anxiety, at kahit mga bagay na hindi nangyayari, magwa-worry ka. Ang sabi po naman kasi ng mga expert, ang worry daw, ang definition ng worry, nagbabayad ka na ng interest bago ka pa makautang ng pera. So bago mangyari ang isang bagay, pinaparusahan mo na yung sarili mo So that is very important. Number 2, type yung sinasabi natin ang Filipinos ay resilient, nakangiti tayo, kahit masaya pa. May good and bad din yon. Ang good niyan, yan ay ating coping mechanism sa pagharap sa mga pagsubok natin sa buhay. Ang hindi good dyan, ay tawa tayo ng tawa, ngiti ng ngiti, hindi naman tayo natututo dun sa mga pinagdaanan nating crisis lessons in the past. Kaya kinakailangan po, meron akong sinasabi sa aking mga webinar ngayon, do not waste the crisis. Huwag mong sasayangin ang crisis na to. As a matter of fact, ang turok pa nga sa iba, mag-journalizing ka. Isusulat mo ngayon ang iyong reflection. Isusulat mo ngayon kung ano yung mga dinadaanan mo, ano yung mga pagkakamali, ano yung mga tamang ginagawa mo, itatago mo yan. Because in the future, gagamitin mo. Thirdly, itong pinakamahalaga. Ito ay isang bagay na wala sa kontrol ng gobyerno, wala sa kontrol mo, wala sa kontrol ko. Diyos lamang ang may hawak nito. Kaya mananalangin tayo at
take the time to enjoy the blessing na kasama natin ang ating mga kapamilya. At bukod dito ay wala tayong magagawang ibang bagay. Kaya yung worry na yan, delikado yan. Minsan gagawa ka ng mga tinatawag natin knee-jerk reaction. Magdidesisyon ka, not a good time. Stabilize muna ang emotions, and then this is the best time to think carefully before you do anything. Ayan. Nako, grabe. Ang ganda naman ng sagot ni Sir Francis. Ang Thank dami na you. nating natutunan. So, thank you so much. Thank Nino you. Dominguez from Abu Dhabi. Yeah, ang dami pa kasing nakapila. Actually, alam niyo, Sir Francis, binigyan ko lang sila ng one night. Sino may gustong tanong kay Sir Francis? Grabe, one night lang, 50 questions ang nakuha namin. Wow. Alam mo yung 50 questions niya, may part 1, part 2, part 3 pa eh, ano ha? Hindi, sir. Yung iba naman na kaya po huwag kayong manila. So, sir, babalikan po ulit namin kayo. So, we just finished our first segment, Sure. which is the last segment in Apa. One Big Times. Ngayon naman, sir, ay may papalabas po kami na gusto kong i-share sa kanila bilang FRICH mentor wife, ano ang money tip, practical tips na pwede kong i-share sa inyo. Let's Galing watch. ha? Good. Dahil mag-grocery ako ngayon, ito ang listahan ng anak ko, si Joya. Number 1 tip, kahit yung mga anak ko, alam nila na may budget ako. Yung nakikita nyo may mark, yan yung mga gusto niya ipabili, pero pwede ko rin hindi bilhin kung lagpas na ako sa budget ko. Let's go! Hatid ko si Ted papuntang Grocery! tagal na si Ate Tess. Kasama ni Ate Tess lagi. Ano mga tips natin? Paano mo nakikita ang matipid ako? Yan, pwede ka mag-share. Ito ni Ate Tess sa inyo. Anong nangyari nung huli kami nag-grocery dalawa? Ate Tess, ano nangyari? Pagdating natin ng cashier. Kami na iwan dahil kulang na sa budget. Explain So, mo. meron lang nga kaming budget every grocery, which is once a week. Nag-range na mga 10 to 15,000. Kapag lumampas na siya doon, whether I like it or not, magbabawas ako ng magbabawas. So, makatingin ako doon sa sa machine. Oh, malapit na. Tapos yung nasa cashier, tumatawag, ma'am, sasawa pa ba to? So, for me, para makontrol ko yung paggastos ko, minsan siya yung namamalengke. Pero, doing grocery is one of my passion. Pamparelax. Kaya, ito, in times of lockdown, lumampas na, magto 2 weeks na, at kailangan na mag-grocery. Kaya, join me. That's alright. Tapos na kami mag-grocery ni Ate Tess. And ang akin na pamili ay 13,000! Sabi ko sa inyo kanina, ang budget ko is 10 to 15,000. Pero kung makikita niyo sa picture, ang dami ko pa rin binawas. Nakapagbawas pa rin ako ng worth 2,000. Yan! So, itong aking ginagawang budgeting, tinutuwa ko din ng mga bata. Like, yung list ni Joya, habang bumibili ako, tinetext ko siya kasi madami siyang gusto. Sabi ko sa kanya, if I will buy this, granyola, hindi ko bibilin itong chili bar. So, pamili ka. So, pinapipili ko siya ng kung alin yung mas mura at alin yung mas kailangan niya. Next week, hindi na ako mamamabibili. Si Ate Tess na lang para sure ako na budgeted talaga. Malaki yung budget ko per week kasi kami ay 8 sa bahay. Siyempre, habang tumatagal, lumalaki yung mga bata. Andito kami 24 hours. But then, kung ano man yung budget nyo, dapat meron kayong amount na dapat nilang gastusin every week para sa inyong groceries. And make sure, last week ay nag-ice cream sila. As much as possible this week, wala mga ice cream. Or ang dami tatak ng ice cream, pipili ako ng ice cream na hindi naman yung pinakamahal. Medyo nasa gitna lamang lang. And as much as possible, may discount, diba? Na makakatulong naman sa atin talaga. Okay? I hope na may natutunan kayo kung paano mag-manage ang FRICH mentor wife ng kanyang weekly grocery with budget. And kahit na may maximum budget, nagtatanggal pa rin siya. Kita nyo yung mga tinanggal ko kanina. This is Ted Pujamatli for the Money Talk. And wait and see for next week. Ano naman kaya ang i-share ko sa inyong secrets? Yan, ano ka nalaman nyo ng sikreto ko kung paano ako mag-grocery. Alam niyo po ba, may share lang ako bago tayo pumunta sa next segment.
with our heart-to-heart talk kay Sir Francis J. Kong. Yung pong noong taong 1918, meron na namang Spanish flu na milyon ang namatay. And after 100 years now, nagkaroon naman tayo nitong coronavirus. So, it only means that meron talagang emergency sa buhay natin. Pero, hindi ka mag-prepare. Para nung natanggap ko kasi ang mga question ninyo, ang dami kasi nagsasabi na doon kung anong dapat kong gawin para mag-prepare, anong next step ko after nitong pandemic na to. Where in fact, sa iniisip ko, dapat ngayon pa lang, you are doing it every day of your life. Gusto natin na kapag may emergency, you are financially free. Hindi ka nag-worry. Hindi ka takot na wala kang pangbayad sa iyong mga utang, sa iyong mga investment. Hindi ka takot na wala kang pang-grocery. It will only happen if ngayong nasa earth ka, piniprepare mo siya. The change of lifestyle. So that's why, ang napaka-importante na nag-aaral tayo paano natin i-manage ang ating kaperahan to ensure na tayo makakabalik sa bansa natin na free and rich. So this money talk is very important. I'm sure may bibigay din sa atin si Sir Francis ng mga tips para mapaghandaan natin. In times of pandemic na nga, maririndi ka pa kung saan mo kukunin ng pera, di ba? So, yan yung ating money talk. So, now, let's go back to Sir Francis. At ngayon naman, ang pag-uusapan natin is about live. Yan, live naman, live. Ganda na itong book na to. Marami akong realization dito. Meron ba tayong phone patch? Sir Pets, may phone patch ba tayo na gusto magtanong kay Sir Francis? Isang tanong lang. Kasi dami ng tanong. Dami ng pag-guest dito. Meron ba tayong phone patch, Pedi? Alam ko meron tayo from Dubai. Kung wala pa siya, sisimulan ko na ang tanong kay Sir Francis. Diyos ko, nasaan na ba ang mga Sir Francis, may nakita ka bang pagbabago sa akin? Aside from humaba ang buhok ko, parehas na rin tayo nakasalamin. Oo nga naman. Pero hindi, ang napansin ko sa'yo, you've lost a lot of pounds. No? Ay, naka, Sir Francis. Nice-spark kami sa Grabe inyo. ha. Okay, Sir Francis, ito, wala pa yata yung phone patch, ito na lang. Galing po ito dun sa mga kababayan natin na sa abroad na pinadala sa amin. So we just choose some of the questions kasi yung iba nila pare-pare. Salamat sa mga nagpadala agad ng questions. Yes, thank ito you. Ito na, Sir Francis. What inspired you to be a motivational speaker and how did you acquire a passion for it? Nagsimula kasi ako, nagtrabaho sa isang garments factory. Ito pong garments factory ay gumagawa ng mga pantalon at usong-uso pa lang yung RTW nung araw, yung mga maong na yan. At pagkatapos ang hindi nalalaman ng karamihan, hindi naman kami mayaman, di ba? Hindi naman kami yung talagang sagat na sagat, pero wala kaming pera talaga masyado. Kaya ang unang hanabuhay ko nung araw, tagabihis ako ng mannequin sa show window. So ngayon, ang aking challenge sa sarili ko, ako hindi naman po pwedeng habang buhay yun lang. Pero habang yun ang trabaho ko, nagdi-display ako ng show window sa department store. Iniisip ko, hindi lamang dapat ko ginagawa yung trabaho yan, dapat may story akong ginagawa. Kaya yung show window na yan may theme. Pagkatapos i-explain ko sa may-ari ng tindahan, i-explain ko rin sa aking boss kung bakit ganito ang gagawin ko. At pagkatapos, ang next ambition ko ay pumasok sa sales. Nung basa ko ng basa, libro ako ng libro. At pagkatapos, nung pumasok na ako sa sales, di ang saya-saya ko na dahil sa sales, alam mo naman, may commission, no? Pero sabi ko, kulang to, hindi pwede. Inaral ko ngayon ang lahat ng mga best salesman in insurance, real estate, kung saan-saan. Ano ba yung galing nila? At pagkatapos, inaaral ko kung bakit itong binebenta kong pantalon ay maitutulong dito sa negosyong binebentahan ko. At pagkatapos, saan nanggagaling itong mga design na to? So, inaaral ko rin yung mga fashion magazine. So, hindi ko naintindihan na yung ginagawa ko pala ay preparasyon. Hindi po lahat nakakaintindi. Ang akala nila, number one love ko sa buhay ay
mag-public speaking, tsaka mag-seminar. Alam mo, te, tama yung sinabi mo kanina, i-connect ko ha. Ang hindi lang nila alam, ang number one love ko sa buhay ay hindi yung magbigay ng seminar. Ang number one love ko sa buhay ay mag-prepare ng lessons. Kaya huhugot ngayon ako ng idea nito, tsaka idea nito, ikakabit-kabit ko yan, at pagkatapos doon ako excited, sabi ko, ito ang makakatulong sa tao. And then, kaya tama yung sinabi mo, Ma'am Tete, yung preparasyon sa buhay ay hindi ginagawa lamang during crisis o kaya after crisis. Ginagawa yan araw-araw. Kaya kung may crisis man o hindi, andun pa rin yung iyong routine, nandun pa rin yung iyong winning habits na ginagawa. And then finally, siguro ang pinakaunang introduction ko sa public speaking na yung bang nakatayo ako, hindi na kliyente, pagkatapos may mga taong nakaupo, nakikinig ako. Akalay mo, Tet, 6 lang sila. 6 lang. At aksidente pa. Nakasakit ngayon yung Bible study teacher namin. Tinawagan niya ako hapon na. Sabi sa akin, Francis, hindi ako makakapunta. Masakit ang pakiramdam ko. Ikaw na. Sabi ko, ano ako? Sabi na, hindi, kaya mo yan. Aba, na-cramming ako. So, yun din gabing yan. Pagkatapos ako na nag-take over, ako nagturo. Hindi ko lang alam kung naawa sa akin yung 6 na yan o ine-encourage ako, sabi nila, maganda raw yung ginawa ko dahil kinabit ko yung Bible lessons dun sa negosyo, sa buhay ng tao. Pero ang pinaka-revelation ko nung araw at hindi nawawala hanggang ngayon ay yung ang sarap pala kahit nagre-research ka sa Bible, fashion magazines, libro, kumuha ng mga ideas na inaakala mong makakatulong sa tao, i-structure mo yan, i-compose mo yan, at pagkatapos sinishare mo yan, ito yung benefit. Number 1, ako yung unang natututo. Number 2, nakakatulong tayo sa iba. And number 3, na-challenge tayo dahil dun sa mga pagkakamali natin. Nalilemon din naman tayo eh. And so we improve step by step. So yun doon ang nagumpisa ng proseso sa pagtuturo. Grabe. Very passionate talaga si Sir Francis kasi punong-puno siya ng passion kaya rin si Sir Francis. Meron ba tayong phone pa? Meron ba tayong tanong, Raymond? Yes okay. po. Meron? Yes. Nakapasok na po ba ako? Yes, Raymond. Nakapasok na po ba ako? Ayan, nakapasok na ako. Hello, Sir Francis. Okay, hello, Raymond. About live, okay? Let's take it from Raymond Olano, ang napakabago nating membro ng FRICH Revolution from Milan, Italy. Ayan, okay po. Nandito po ako sa bansa na miya't-miya po may namamatay. Bumabalik po kami 1,000 para humihinga po kami ng COVID dito. Sir, kailangan ko lang po ng wisdom po ninyo. Kasi, kumbaga, ang nakikita ko po kasi parang ang naging unang solusyon ng ating mga world leaders ay magkaroon ng lockdown. Yun ang immediate at pinakamadaling solusyon na nakita nila. Yes, pero nakita po kasi natin ngayon yung social impact ng lockdown. And isa-isa, mapa negative or positive. May mga tao na kayang i-survive yung lockdown, pero may nakita ko rin na maraming mga tao na hindi kaya. So, paano kaya natin, ano sir ang pwede kaya natin gawin dito? Kasi alam mo tama naman na kailangan nating maghiwa-hiwalay. Pero think about those couples na hindi can you imagine? Social distancing. Think about those mother na inuubo, hindi mahawakan ng kanyang mga anak. Think about dun sa mga magkakaibigan na inubo lang, hindi mo na pinunta sa bahay. Na inubo lang, hindi mo nakinita, na hindi mo na, o namatay na, hindi mo na nakita. So, alam po natin na yung sa case po ng mga ibang mga sakit, di ba po? Laging sinasabi ng doktor na kailangan natin magkaroon ng happy heart. Pero sa case ng pag-treat natin sa mga COVID patients, ikinukulong natin sila pinag-iisip mo hindi makahinga. So paano sila gagawin? What can you advise? Tulungan niyo ako, magulo ang utak ko, magulo rin yung tanong ko. Hindi naman. Alam mo,
itong nangyaring virus na to, itong COVID-19 ay isang unprecedented event. Ito yung ibig sabihin po niyan, hindi pa nangyayari to. Yung mga event na nangyari ay hindi ganun ka-global scale, no? So, secondly, dahil ikaw ay Milan, miss na miss ko na yung lugar na yan, ang tumatatak sa utak ko ngayon, yung Ildumo na yun, walang katao-tao, puro kalapati lamang. Nakataka nga kung bakit yung mga kalapati hindi tinatamaan ng COVID-19. Nakakaroon nga tayo ng mga memes na lumalabas. Yung isa nakakatawa ng konti, sabi nga nila, itong mga araw na to, mas ah, mas ah, mas hindi tinatanggap yung pag-ubo kaysa sa yung paglabas ng gas sa katawan ng tao. Ano mo ibig sabihin, no? Ngayon, ano ang dapat natin gawin? Number one, ang nakakaalam dito sa COVID-19 na to, responsibilidad natin bilang leader na i-explain at ipapaliwanag sa ating mga kasama sa buhay. Number one, kaya nga nila-lockdown ng gobyerno, hindi ito dahil ito ang pinakamadaling gawin, hindi dahil ito ang pinakamurang gawin, dahil ito lamang po ang tanging kaligtasan natin. For example, number two, for example, mask. Kinakailangan mag-mask tayo. Ngayon, sa Asia, dito sa Korea, in Taiwan, in China, at in Japan, sanay na sanay, nung araw pa nga yung mga Hapon pagka sila ay may sipon, nakmamas sila. So kahit papano, kabisado natin. Dito sa West, parang tabu yun eh. Parang pag nakabas ka, parang wala kang galang. Now, ito ang hindi naintindihan ng karamihan. Pag naksuot ka ng mask, hindi ibig sabihin para hindi ka mahawaan. Ang ibig sabihin, pag nakamask ka, para hindi ka makahawa ng iba. Ang problema kasi sa COVID-19, pwedeng merong kanon pero wala kang symptom. So, number one, yan ang dapat ipapaalam. Number two, yung mask na yan, kaya maraming mga bata, lalo na dito sa West, ang titigas ng ulo. Sabi nila, malakas kami. Di ba, mga bata kami. Kahit tamaan, di tamaan, konti lang naman sa amin namamatay. Ito yung sa akin. Ang tigas ng ulo mo, ang tigas ng ulo mo, hindi mo naintindihan. Sabi nung isang negosyanteng babae, galit na galit, mag-mask ka. Stop killing the elderly. Kung hindi ka nakamas, pinapatay mo ngayon, yung mga iba, lalong-lalo na yung mga may edad dahil mas prone sila sa danger. Number two, ang problema dito sa COVID-19 ay kinakailangan 12 to 14 days bago lumabas yung symptom at bago mo malalaman na medyo safe ka na. So isipin mo na lang, pag naka 10 days ka na, 11 days na, lumabas ka, tumama, bumalik ka, balik ka ulit. So start from zero ka ulit. Kaya kami talagang tiyagang-tiyaga kami rito. Next, ang kalaban dito ngayon, hindi yung maging masaya ka. Ang kalaban dito, hindi yung paano na yung wala na tayong time para sa isa't isa. Ang usapan dito, life and death na ngayon. Halimbawa, ang panic situation, ang situation ng COVID, parang isang bahay na susunog. Pag nasusunog na yung bahay, hindi mo na iniintindi kung masaya yung tao o hindi. Sipain mo na sila kung hindi gumagalaw. And so, why? Ito yung sa akin, ha? Itong COVID-19 na to ay isa sa mga pinaka-cruel, pinakamalupit na kamatayan. Number one, hindi mo na mabisita yung may sakit. Number two, hindi mo na mabigyan ng comfort. Number three, hindi mo na makakausap. Number four, dito nangyayari sa atin, pag tinamaan ka, cremation, libing agad. Tapos. Para sa akin, yan ang ayaw nating mangyari. Kaya kinakailangan, sumunod po tayo sa protocol. Very well said. Grabe yun. Thank you. Thank you. Thank you. Yes, Thank po. you, Raymond. Thank you. Milan, Italy, keep safe. Yan. Yes, po. Yeah, be safe, keep safe. And cheese pag pinag-usapan yung dalawa na Oo tayo nga. sa nakamiss, di ba?
Sir, Miss ito na miss pa. ko na sa Milan. Alam mo, Tet, miss na miss ko na sa Milan yung malaking spaghetti, yung pizza na dinala mo. Dinala nyo kami noon eh. Grabe, miss na miss ko na. Bala ko pa naman pumunta ngayon itong year na to. Pero, change plans. Makakabalik tayo dyan, Sir Francis. Sir Yes. Francis, ito pa, sa live segment natin, ano po ba yung mga habits ng successful people at mga unsuccessful people para malaman namin? Meron po akong tinuturo sa aking mga webinar ngayon. Crisis makes people change. Mali. Crisis changes people. Ang tigas kasi ng ulo minsan ng mga tao kapag hindi sila nakakaranas at nakaka-experience ng problema. Halimbawa, dito sa FRICH Revolution, dito sa ating mga tinuturo on financials, ilang beses na natin sinasabi, number one, you gotta stay healthy. Number two, nandito tayo sa ating mga programa na kinakailangan maging fiscally responsible ka. Meron kang tinatawag na meron kang emergency fund, eto na, yung emergency fund na yan, corny, sayang, sana gastusin ko na para mag-enjoy. Eto na yon. Ngayon may emergency, dapat may fund ka. Number three, tinuturuan natin sila ng passive income. In other words, yung mga good winning habits na yan, kadalasan, ay hindi masaya. Kasi ang kalaban yan, ang tawag ko dito, yung mga winning habits na yan, ay sakop ng ating tinatawag na the pain of discipline. Ang discipline kasi, may pain yan. Ang kalaban ng pain of discipline palagi ay yung the pleasure of vices. Bisyo, pleasure yan. Ito naman, short-term pleasure, long-term pains. Ito naman, kahit na short-term, medium-term ang pain, long-term pleasure naman. And so, ang winning habits talaga ay yung mga tao kay good times, kay bad times, nandyan siya. Hindi siya nagbabago ng kanyang habits, nag-aaral, umiiwas sa mga bisyo, nagmamahal sa kanyang pamilya, at aral ng aral, nagiging blessing siya sa iba, tumutulong siya sa kapwa, wala siyang oras magipagchismisan sa mga walang kakwenta-kwentang bagay. Ang mga vices naman, ito yung, alam mo na, sumisira ka na sa iyong, sinusunog mo na yung pera mo, nasisira pa yung katawan, yun yung mga bagay na makakasira sa inyo at litaw na litaw yan pagdating ng crisis. Grabe, sobrang ganda na sagot ni Sir Francis. I'm sure marami sa atin nakaka-experience ng ganito. Sir Francis, alam mo, totoong-totoo yung sinasabi mo kanina, na winning habits. Ngayon, sabi nga ni FRICH Mentor Terence, the more na nakita ko yung bigote, the more na mas marami akong gagawin, the more na mas marami akong babasahin, the more na magtuturo ka na magtuturo. Kaya, pasensya na yung mga leaders, lagi nang ka-meeting, lagi nang tinitraining, kasi mas lalo siyang gigil na gigil ngayon. So talagang, totoo lahat. Ang isang theme na gusto kong i-share sa inyo, Ted and Terence, is that itong ginagawa nyo ngayon ay mas importante at mas mahalaga ngayon kasi sa mga leaders, kinakailangan may nakikitang hope sa atin eh. At hindi lamang hope, katulad sa inyong dalawa ni Terence, kayo ay hindi lamang nagbibigay ng hope, kayo ay nagbibigay ng guidance. Kasi ang lagi kong sinasabi, magaling akong magbigay ng advice. At yung mga humingi ng advice sa akin, hindi lang ito yung mga maraming building sa BGC. Pero kung sa akin mangyari ngayon ng problema, litong-lito rin ako. Kaya pagdating sa mga panic na yan, karamihan sa mga tao natin na hindi nakakaintindi, hindi na ito yung panahon na dapat happy ka. Teka, panic nga eh. Kung nagpapanik at kung may ang buhay natin na sa peligro tapos happy ka, dapat daling ka sa ospital sa Mandaluyong. Ang ibig sabihin dito, meron tayong mga realistic situation na dapat hindi happiness lang muna, pero ano ang dapat gawin. Kaya itong ginagawa niyo ni Terence, talagang saludo ko sa inyo at maganda itong ginagawa. At ito pa, ito ang pinaka-theme siguro, itong pinaka-theme natin dito sa crisis situation ito. Ito tandaan natin, crisis creates
clarity. Pagdating sa crisis, litaw na ngayon. Clear na ngayon. Ano yung mga bagay na importante at ano yung mga bagay na walang kakwenta-kwenta sa buhay natin. Don't waste the crisis. Aralin natin yan, isulat natin yan, itago natin yan. Every 10 years, there's a major crisis. In the future, may reference pa rin tayo. At yung gagawin nating tama, magiging kabahagi ng winning habits natin sa panghabang buhay. Wow, ang lalim. Grabe talaga. Sobrang dami na natutunan natin kay Sir Francis. Miss na miss ko siya makausap kagaya dati 10 years ago sa Skype. Thank Every you. week. Kaya po kami, story ng mga senior leaders na dito ay talaga ang tindi ng foundation namin. Kami yung tipong hindi agad di-give up, matira ang matibayan dito kami. Because, and these are just some of the learnings na natutunan namin kay Sir Francis. Sir Francis, ito pa. Ito maganda to. May connection pa rin sa leave kasi ito yung pamumuhay natin ngayon sa lockdown. From Maridette Manalo, hindi na siya phone in, hindi na siya live. From Maridette Manalo from Milan. Suffering kasi ngayon ng mga taga-Milan, ang dami nilang tanong. Sir Francis, what is your typical day? From waking up at pagtulog hanggang pagtulog during this lockdown. Kasi siguro, inip na itong mga taga-Milan dahil isang buwan na po silang bawal lumabas. Oo. Ikukwento ko sa inyo yung typical day ko ha. Ngayon, humahaba ang tulog ko. Nung araw, nakikipag-agawan ako sa yung kinakailangan. Gisingin ako ng alarm clock, 3 oras ka nasa EDSA, yung pupunta ka sa isang talking engagement, tapos tatabo ka sa kabila. Ngayon, tamang-tama, I have 7.5 hours, 8 hours of sleep. Paggising ko pa lang sa umaga, syempre, hindi ko nagkakwento, brush your teeth, whatever. Pero watch this, ha? Kahit na brush teeth pa lang ako, nakabukas na naman ang aking audiobook. Wala akong sinasayang na oras. So habang nagbe-brush teeth ka, may pumapasok, pag may maganda, tigil. Kahit na may toothpaste pa yung bibig ko, sandali, ganda niya na. So, binubookmark ko na yan. At pagkatapos, pagbalik dito sa kwarto ko, number 1, glasses of water. Oh, by the way, bago umiinom ng tubig, medyo nag-exercise ako na yung puro stretching lang muna dahil at that time, mine-measure ka na yung body weight ko. Kaya bago uminom ng tubig, every morning before drinking intake of water, few minutes lang naman pagkatapos kong gumising, I will weigh myself, ang naka-record na sa akin app, teka, bumaba ang weight ko ngayon na, teka, yung kinain ko kahapon, kita mo, litaw na agad, tumaas na agad ang weight ko. At pagkatapos yan, tubig, we are 70+% liquid in composition. Umpisa muna natin ang tubig, and then the second glass of water, vitamins na yan. I take about 15 vitamins every day. At pagkatapos niyan, I do my quiet time. Yung quiet time na yan, it varies maybe from 20 to about 30 minutes. Pagkatapos niyan, bubuksan ko na yung television. Hindi ako manunood, makikinig ako sa news, palipat-lipat ako ng channel. It's either ANC, Bloomberg, or CNN, or CNN Philippines. Puro news lang. At habang yung news na yan, hindi ko naman kinakailangan panuorin yung nagsasalita yun. Hindi naman gumagalaw, hindi nagbabago ang kanyang hairstyle eh. At hindi kasing ganda ng hairstyle ni Ma'am Ted, di ba? And so, ang gagawin ko ngayon, ilalatag ko na ngayon yung floor mat ko. Exercise na ako dyan. Pak. Pagkatapos niyan, patay. Ngayon, ang television, balik, magtatrabaho ako, gagawa ako ng lesson, and isang bagay na unfair sa karamihan. Mula nung nag-lockdown, kasama ko ngayon yung designer daughter ko na si Hannah, asawa na si Jason, at ang aking apo. And so, papasok ngayon si Mateo, lalaruin ko pa ng konti, magsasunbaiting kami ng konti. By the way, don't forget ha, itong lockdown na to, maghanap ka ng paraan para maka-expose naman ng konting sunlight. Importante po yan. At pagkatapos niyan, magugutom na yung bata, matutulog, maliligo, trabaho ulit ako. Ito ngayon ang punchline. Yan din naman ang ginagawa ko nung araw nung wala pang lockdown eh. Maliban lang dun sa grandson ko eh. And so, hindi ko binabago yung routine ko. Humahaba lang ng oras,
pero hindi ko pinapabayaan na maluma at kalawangin to. At aral pa rin ako ng aral. Nagsusulat na ngayon ako na 3 libro na balak sana ihahanda ko within the year and early next year. Yung mga lesson ko, marami na ako mga bagong lesson ngayon. And so, that's my typical day. And webinar. Webinar dito sa kliyente ko. Kahapon nag-webinar ako. The day before that, nag-FB live ako. And so, yun ang ginagawa ko. Grabe talaga, nakakatuwa. Ay, tuwa-tuwa kayo, ha? Nalaman yung typical day ni Sir Francis. Ang tanong ngayon, alam nyo na, gagawin nyo ba? So, yun yung question. Kasi yung discipline talaga is very important. Kung wala Correct. mag-exercise, sabi ni Sir Francis nga, dati naman di ako medyo ganito ka-fit. Pero alam niyo ba, may secret ako sasabihin. Malapit na kami matapos. 2 segments na lang. Pinaparapan natin, Sir Francis. Sige. Kaya naman tuhod ng ating FRICH mentor kasi nanawa na sa chemical na gamot si Sir Terence and dinala na kami sa doctor nila, Sir Francis. At doon po, natuto kami na alternative medicine. Kaya talagang totally nag-change of lifestyle kami because we were inspired kay Ate Lilia at kay Sir Francis. Yan. So, Thank you. Sana kayo din. Okay. Ayun na. Tapos na tayo sa ating live segment. Sir Francis, meron pa po tayong third and fourth segment. Pero bibilisan ko na. Sure. Mahaba rin kasi ang sagot ko eh. Ay, okay lang, sir. Nahihiya na ako pero tuwan-tuwa kaming lahat. Thank you. Muna. Sabihin nyo, I feel lucky. Wala nang third. Grabe. Kahit may mga trabaho yung iba sa Middle East at saka sa Europe, hindi naman lahat lockdown. Grabe sa mga oras po ito, hindi naman gabi sa kanila. Nasa 500 ang nakikinig sa atin. Welcome po sa mga first-timer. You are very lucky dahil kasama natin dito si Sir Francis Jacob. And bago tayo bumalik sa ating third segment, which is the learn. Ang dami na nating natutunan. Mukhang mas-shortcut na ako doon. Ang haba ng mga tanong. Panoodin naman natin ang isang give and talk. Diba? Give talk na napakalapit sa aking puso. Ano ba tong give talk na to? Actually, yan. Are we ready, Peggy, sa ating mga ipapakita? So, ito yung ating give and talk. Actually, kagabi lang ng madaling araw, alam niyo ng iba kong ka-chat, gising ako. No? Alam ka kung bakit? Kasi iniisip ko kung paano pa ako makakatulong sa maraming tao ngayon. It's either pasayahin mo yung mga frontliners or tulungan mo yung mga naghihirap. I believe na yes, takot tayong lumabas, but I have the responsibility to share, to help more, and reach mas maraming tao. And we have been doing this every year. Nasa 6 million na ang ating natutulungan mga kababayan natin dito. And this time, ginagawa ko to kaya siya give and talk, not to show off. But I wanted to inspire ang bawat mga Pilipino na tatouch namin ng buhay. Na when you are blessed, try to share. Kaya nga tayo leader di ba? So, this is brought to you by our FRICH Foundation, making a difference. I think, sabi ko kay Teres, pag nag-retire ako, anong gagawin mo? I will continue to inspire many kababayan at mga overseas Filipino. I think I will be very active in the charity work. Yan. Kagaya po, nitong nagdaang araw, nung nagsimula ang lockdown, tayo ay nagpakain na sa mayroong 70 nurses sa Asian Hospital na sobrang saya nila. Ayan sila, 70 nurses, binigyan natin ng merienda, ng pagkain. Pinaramdam natin ang pagsaludo natin at pagmamahal sa kanila. And then sinundan natin sa RITM kahapon, nasa 70 to 100 na mga nurses. Ang talaga namang tuwang-tuwa sila. Tuwang-tuwa sila sa RITM po, napakadami doon. So sobra doon na sila pinapatira. And hindi lang po yun, namimigay tayo ng mga bigas, no? And meron na tayong contact sa susunod na mga araw sa mga hospital, sa mga frontliners. Ito yung give and talk natin. At dahil dito, ito na ang ating mga kasamahan na nai-inspire din na tumulong sa kanilang mga community. Kagaya ni Sir Maynard Portugal, namigay din ng bigas sa kanilang lugar. Of course, si Sir Ringo Anakan, sosyal namigay ng kanyang kabutihan, mushroom burger. Hanggang ngayon, nag-iikot sa Cavite. Of course, naandiyan din
ang ating iba pang kasamahan like si Miss Blessy Villanueva na namigay sa kanilang lugar, si Miss Janet Morris na namigay din, at madami pang iba. Actually, meron na, pwede get ready, di ba? Ito yung ating give and talk. So, I hope na lahat tayo ma-realize natin that there is reason bakit tayo binibless ni Lord. In times like this, it is our role to share. Kahit na konti, kahit ano. Nung first time na mag-lockdown, namigay kami ng ice cream just to give a smile, di ba? Sabi nga natin, we are leaders. We are here to change the world. Make this a better place to live in. So, let's be part of this give and talk. Pero pwede, bago ko ibalik kay Sir Francis, may nakalimutan tayo, yung ating talk of the town. I'm sure matutuwa din dito ang ating mga viewers. Ano ba yung talk of the town? Siyempre, ang talk of the town ay yung, yung kakaiba at pinag-uusapan. Ako, nung nakita ko to, talagang saludo ako. Panoodin natin to. Talk of the town for the TED Talk. Ano itong talk of the town na ito? Ito ay walang iba kung hindi si Miss Eden Serrano ng United Kingdom. Siya po ay dating nurse. Dating nurse siya, napakatagal na panahon sa UK. And 2 years ago, siya po ay nag-retired na, nag-resign na. Bata pa naman siya, pero maayos ang buhay na, so iniwan na niya ang kanyang pagiging nurse. That was 2 years ago. And so ngayon, nasa UK pa rin sila, business partner silang mag-asawa. Isipin nyo, nung dumating ang lockdown, tumawag ang gobyerno ng UK, tumihingi ng tulong. Kinikilabutan ako talaga. Humingi ng tulong na lahat ng mga retired doctors and nurses, yung mga nag-resign na, pero wala na sa mga hospital, nakikiusap sila na bumalik at tumulong muli sa mga hospital. Isipin mo, tayo, na andito sa loob ng bahay, hindi pinapalabas. And I have the choice to stay at home. Diba? At yun namang ating mga frontliners na nasa estado ngayon ng pagtatrabaho bilang nurse or doctor or whatever, wala silang choice. They need to work. Pero itong taong ito, she has the option to just stay at home. Pero itinaas niya ang kanyang kamay at nag-volunteer siya at bumalik sa ospital. Grabe! Nakakakilabot. Grabe, kinikilabutan talaga ako. Talagang buhay ang nais niyang isakripisyo at ibigay para lang makatulong sa pagsusolve nitong coronavirus. So no other than si FRICH Revo Ambassador natin, si Miss Eden Serrano. And of course, kasama niya si Eden Serrano, kasama na niya sa picture ang paano ba dito? Sorry ha. Si Elsa. Yan. Kasama na, tutulungan sila. Yun lang. She is our talk of the town. Ikaw ba? Babalik ka pa ba? Diba? Retired ka na nga, pero siya, nalaban ako. Yan ang gusto natin ipakita. We will not just stay at home at walang gagawin. We are staying at home, put more value and give more value sa ating mga kababayan at sa ating sarili. At kung kaya mong lumaban kagaya ng ginawa ni Miss Eden Serrano, saludo kami sa iyo. Ikaw ang talk of the town ng TED Talk. Yay! Tsaka pala, si Miss Eden Serrano po, nag-retire na 2 years ago kasi sila po ay successful partner na ng FRICH Revolution. Pero ngayon, pagdarasal ka namin, Miss Eden, na sana maging maayos ka dyan sa loob. Yan ang talk of the town. Okay, bilisan na natin dahil I'm sure excited na kayo. Ilagay nyo nga, excited na ako, excited na ako. Yan, andyan pa ba kayo? So, sana makakapagsalita itong mga 500 nating viewers ngayon. Excited na ako dahil ibabalik ko na kay Sir Francis. Dahil andito na tayo sa ating learn segment. Sir Francis, nakilala mo si Miss Eden? Oh, yes. Na-meet ko na siya dati. If I'm not mistaken. Galing. Nakaka-inspire talaga. Yeah, oo. Sir Francis, eto na po. Pang-4 na segment na. Pang-3 na. Learn. Pero marami na kami natutunan. Yung iba po natakal na. Meron na tayong live, kababayan natin. Ayan ako, Diyos ko. Kumusta? Kumusta po, Sir Francis? Oh. Sir
David ng Dubai. Hello Yes, po, of Sir course. Birthday, Francis. Oo, ang iyong kumusta? segment natin ito. Yes, Sir Francis. Salamat po at nabigyan Yes. po ang pagkakataon ngayon. So ano po, Thank you. Thank siyempre po you. marami po tayong natutunan and kayo po yung great example talaga ng man of learning and Thank you. continuously learning. And kami rin po, marami kami na-learn sa inyo. Ano po yung Salamat. advice niyo po sa lahat na pinakamagandang learning po ngayong tough times talaga? Ang kung sa akin lang, ang pinakamatinding learning ngayon is the realization na itong coronavirus na to, na hindi nakikita ng mata, this invisible germ is powerful enough na maapektuhan ang buong mundo. Walang spare dito eh. Walang kinikilala. Kaya mayaman ka, kaya mahirap, lalaki, babae, matanda, bata, kahit na ikaw ay nasa monarchy ng Britain, kahit ikaw ay senador pa, tatamaan ka talaga. So ito, ang pinakamagandang learning ito ay isang humbling experience. Kasi isipin mo lang, last year, medyo gumaganda ang ekonomiya, gumaganda ang technology, lahat ng napunta ko mga seminar, digital transformation, lahat how technology will conquer the world. This is a humbling experience for all of us. Kasi nandun na tayo doon sa technology na nagsasabi. Dahil sa technology, ang buhay ng tao ay hahaba up to 110, up to 115 by the year 2030. Ang mundo ay gaganda. Medyo yumabang din ng tao. Para bang ang nasa isip natin, kaya natin. Minsan nakakalimutan natin, at the end of the day, Diyos pa rin ang may hawak ng buhay natin eh. Yes, Kaya, oo, alam mo, itong virus na to na napakaliit, this is the first time na ang buong ekonomiya ay biglang pumreno. tama po. Parang tinamaan lahat eh. Kaya, ngayon, the most important learning experience is may Diyos pa rin. At kinakailangan sa Kanya tayo aasa. At ito ay isang bagay na hindi kayang gawin ng tao. As God will slowly reveal His grace, kung anong wisdom ang dapat natin gawin, we have no other choice but we just have to obey. And meanwhile, follow authorities. So, ito yung panahon na hindi mo na makikipag human rights to eh. Hindi dapat kami kinukulong eh. Hindi na ito yung panahon na binabash mo kung sino-sino. Ito na yung panahon na tayo dapat maging humble ng konti. At dalawang bagay ang aking prayer every morning. Number 1, prayer for protection. Lord, ano na to? Third week na to, salamat at binigyan mo kaming protection. Hindi kami tinamaan ng virus, tsaka yung mga extended family namin sana, tsaka yung mga tinamaan, sana magkaroon ng healing. Number 2, provision. Walang income ngayon, lahat ng negosyo tumigil, salamat naman at hindi mo kami pinapabayaan. So, the most important lesson to learn here is, there is a God and we are not Him. Sa Kanya pa rin tayo aasa. Wow, sobrang thank you po, Sir. Talagang You're napakaganda po welcome. nun. Thank you po, Sir You're Francis. welcome. Opo. You're So, hindi ko welcome. na Shout out po po. Sir Dave. So, I hope na nasagot ni Sir Francis ang tanong ni Dave. Actually, gusto ko rin pasalamatan Sir Francis ng mga nagdaang araw. Last day was yesterday, starting the lockdown, every 5 p.m. po. Meron kaming prayer meeting sa FRICH TV every 5 p.m. Naninilid po sa iba-ibang bansa. So, sana we continue it kahit wala tayo sa FRICH TV dahil tama si Sir Francis. Ako, from the onset of lockdown, yes, may fear ako physically. But sabi ko nga, I entrust everything to the Lord kasi Oo siya nga lang eh. ari ng buhay natin. So, Oo. whatever we have right now, hiram lang natin sa Kanya. So, That's true. yun. So, trust in the Lord. Hindi na tayo pababayaan. Sir Francis, isa to sa mga tanong, nabanggit nyo na rin po. Marami kasi dito nagtatanong. Ang dami talaga nagsasuffer ngayon financially. They were unprepared. Ito ay tanong from Brunei, Milan, Kuwait, and Qatar. Sabi nila, since crisis ngayon, ang daming issues sa finances, unemployment, at yung mga business nagsasara.
Can you share some financial learnings from this? And paano kami sa tingin nyo makaka-recover? Kung sino man ang magbibigay sa iyo ng advice on how to bounce back after this pandemic, huwag mong paniniwalaan. Nobody knows how long it will take. Hindi pa natin alam kung ano yung impact na mangyayari. As a matter of fact, ang importante lamang ngayon ay aalamin natin kung ano ang ginagawa ng gobyerno para matulungan tayo. I'm gonna give you some example, no? For example, dito sa ating bansa, sa Pilipinas, base sa estimate, nag-usap ngayon ang IATF at ang bangko at ito ang kanilang findings. Mukhang ang pinakamagandang option after April 14 ay 2 more weeks na lockdown pa. And so, kasi sa NCR, 75% cases ang tinamaan in Metro Manila eh. And then, 10% sa Calabar Zone. So, para maiwasan yung second wave or additional wave of infection. Number 2, kinakailangan kasi ipapaalam ko sa inyo to para alam nyo kung ano yung gagawin. Ang nakikita ng gobyerno sa kanilang projection, magpipik lamang ang infection by April 14. Yun yung pinakadulo, no? So seeing approximately about 23,000 infection. Kahit pa paano, makapapasalamat pa rin tayo sa Diyos dahil compared to America and Italy lang and Spain, medyo mababa pa tayo. 19% ng 19% ng approximately 23% na yan ay nangangailangan ng hospitalization. 5% mangangailangan ng ICU. At pagkatapos 2% will pass. Sila ay tatamaan yan. And so, we will now, pero ang nangyayari ngayon dito sa Pilipinas, we now have 300,000 testing kits. Ang sikreto dito, testing kits talaga. At maraming mga company ang nagmamadali na ngayon. Yung Abbott, kaya explain lang at approve na ng FDA, yung 15-minute test na yan, pwede nang gamitin para malalaman natin kung sino i-quarantine. Next, dahil po ito ang blessing ng ating bansa. Ang median age ng Pinoy ay 24. We are a young country. Hindi katulad ng Japan, Italy, Spain, ang daming matatanda, Germany, Japan, lalo na nakakatakot ang Japan. And so, ang Pilipinas po ay hindi katulad ng Italy na isang lugar o kaya Spain, tayo archipelago na ang humihiwalay sa atin yung mga dagat. So medyo nag-i-slow down ngayon yung mass infection. Next, ito ang sagot ngayon sa tanong mo. Yung government ngayon ay handa na sila na makakaroon tayo ng 7% to GDP deficit. Ibig sabihin, kung ang GDP, ang projection natin for this year is about 7%, tanggap na nila at the end of this year, kahit mag-negative o kaya mag-0 o negative 1. Okay na sa kanila yan. It will still be lower than the global average. Global to, huwag nating sisisihin ng ating gobyerno, ating Pilipinas, lahat ng mundo tinamaan nito. Next, ang government ngayon ay nakikipag-usap sa banking sector na magpapa-extend ng mga loans sa mga ating SMEs. Ito yung mga small, medium enterprises. So yung gobyerno, nag-iisip din sila ng paraan kung paano dive in sa kanilang coffers, sa kanilang treasury para makatulong sa tao dito habang dumadaan tayo dito sa mga 2 to 3 months na uncertainty at pagsusubok. Ito ngayon ay isa sa mga pinakamalaking challenge. Naway sana hindi naman mangyari. Baka magkaroon tayo ng mass exodus ng OFW at babalik sa Pilipinas. At makakaroon tayo ng mga unsettling part of factory layoff dahil maraming mga negosyo magsasara, talaga may casualty tayo rito. At ang aking, kaya ko sinasabi, kung sino man ang makakapagbigay sa inyo ng isang solid plan kung paano ka makakabawi na nito, huwag kayo maniniwala. For example, lahat ng projection natin ngayon ay on a day-to-day basis.
Kaya ang payo ko dito sa ating mga malalaking negosyo, huwag kang mag-go-overpromise. Huwag kang magsasalita ng definite dahil araw-araw nagbabago yan. At marami tayong mga desisyon na magiging mali. Ang importante lang, ang sekreto dito sa finances ay yung katatagan ng puso at saka yung presence of mind natin at yung hindi tayo mag-quit, hindi tayo bibigay. And so, yun lang ang maipapayo ko. Day-to-day basis, yung resources na meron tayo ngayon, talagang titipirin natin, titignan natin kung hanggang saan natin pwedeng ma-stretch yan. And then we just hope na everything will recover a little faster. Wow. So in short, napaka-importante lang na freedom fighter tayo, di ba? Oo. Never laban lang. Oo. Give in spite of what we are experiencing right now. So, Kaya itong FRICH TV ay napaka-importante. Isipin mo lang, Ted, saka Terence, no? Isipin mo na lang. Bakit kaya itong bagay na ito na napakalakas ang tama sa buong mundo, hindi kasama sa mga predictions ng mga fortune tellers sa umpisa ng taon? So, kaya kung ikaw ay magbibigay ng prediction ngayon, fortune teller ka pa rin. So, importante, sundan natin yung mga prinsipyong tinuturo ng FRICH, tsaka yung si Mentor Terence natin, tsaka si Tet. Hindi ito yung mga bagay na tama eh. Kasi chinecheck ko rin naman eh. Tamang-tama, ito makakatulong talaga sa tao. Kung mali ang turo, talaga ako yung unang magsasabing, teka muna, medyo hindi yata tama yun, pero tama eh. So, congratulations. Tama itong ginagawa. thank you, Sir Francis. Ang amin naman pong goal is, mas lalo nga kami naging active po ngayon. The Yes. truth, mas naging double job kami ngayon. Kasi naniniwala kami na kailangan namin mas lalong isupport yung ating mga kasamahang Pilipino na nakaantabay sa amin. Kasi grabe yung problem, but we can minimize the impact kung tulong-tulong tayong lalaban and make sure na at the end of the day, sisikat din naman yung araw. So, Oo naman. sikat yun. Anyway, ano pa ba? Ang dami ng tanong. Ito pa, Sir Francis. Sa leaders, marami po sa mga nakikinig sa atin dito ay mga leaders at inaasahan ng mga kababayan natin. So, ang tanong ni Ms. Janet Morris ay, how important leadership is in business and in life to address the situation that is happening now and what we can do as leaders? Ito yung mga bagay na aking pinapayo sa mga leaders ngayon. Ito yung mga webinars ko sa aking mga kliyente. At ang sabi ko sa kanila, sa leadership po, ito ang mga, siguro 3 bagay na lang isi-share ko sa inyo. Number 1, you first have to be strong. Ang kailangan, pahihiram mo ngayon yung strength mo sa mga tao mo. Kaya, you have to take care of yourself. Ang ibig sabihin po, ngayon may crisis situation tayo, it means you're one of them, but you're not the first of them. Ibig sabihin, yung mga privilege, hindi una mapupunta sa leaders, pero ikaw ay kasama sa kanila, ikaw ay nangunguna. In other words, mas added burden nga sa mga leadership, but you have to be strong. You take care of yourself. Pag sumasakay ka sa aeroplano, bago mag-take off, anong sinasabi ng flight attendants? In the unlikely event, oxygen mask ay babaksak, at kung may kasama kang iba, ang bata, kanino ka maglalagay ng oxygen mask? Sa iyo muna. Ngayon, kung 2 anak mo, mamimili ka ngayon kung sinong mas mahal mo. Hindi, joke lang yan. And so, mag-oxygen mask ka muna, alagaan mo muna yung sarili mo, ha, Janet, bilang leader. Pangalawa, kung ang kinakailangan ngayon ng mga tao natin at the state of anxiety is clarity. So, kung ang dating mga frequency ng ating meeting, town hall, conversation, Skype, itong Facebook na to, kung ang ginagawa natin nung araw ay let's say once every quarter, once every month, dadagdagan natin ng frequency. Siguro, we have to meet them twice a week just to have mag-decide ka ng isang common time na lahat ng mga core leaders mo ay magsasama-sama at ikaw ngayon ang magbibigay ng latest update kung ano yung nangyayari ngayon. And number 3, huwag kang mag-overpromise. Hindi ito yung panahon na optimistic ka masyado. Ito yung panahon na very realistic at mangunguna ka sa pagsasabing
Hindi po tayo nakakaalam kung ano yung nangyayari nito dahil napakamaraming factors ang apektado dito sa atin. At siguro may mga gagawin tayo, mga decision na pwedeng mali kasi tutugon tayo sa pagbabago ng developments. Magsama-sama tayo ngayon. Huwag tayo matakot na hindi na based sa mga bashing ng social media, based sa mga fake news na yan, iwasan natin yan. Ito ang ating na clear sa leadership natin ng mga impormasyon, ito ang ating gagawin. And so, ang tawag natin dito ngayon ay hindi strategic. Ang tawag natin dito ay tactical. Tactical lang muna, short term, short term, short term. At habang gumaganda ang development at habang dumadaming impormasyon, tsaka tayo maglolong medium term ng konti. So yun ang trabaho ng leaders. Pahiram mo sa kanila ang iyong strength. Bigyan mo sila ngayon ng continuous information. And number 3, encourage them to be flexible dito sa mga pangyayaring nagbabago araw-araw. Naku, napakaganda. So, it's a realization. So, nakakausap ba natin ng ating mga leader? Naku, napakaganda. Kasi talaga napaka-importante na there's someone above you na nagbibigay sa'yo ng lakas ng loob. Sir Francis, alam mo po ba na yung 10 may pinakamagandang comment ngayong gabing ito na tunan sa atin ay bibigyan natin ng inyong libro na personalized. Wow. Siyempre, pupunta natin Sir Francis pagtapos na yung lockdown. Ilalagay natin yung pangalan. Of course. Pero meron akong Sir Francis na magandang nabasa dito, di ba? And I want you to explain kasi it's also a question, bakit like you, pwede ka na Sir Francis mag-retire, pwede ka na mag-stop, andyan na yung apo mo, yan na yung inintay na Atidilia. Or madami pa, nakikita natin leaders na hindi pa rin nag-stop kasi ayun yung passion. May sinabi ka dito, Sir Francis, ang ganda ng book na to, no? Madami kayong matutunan na talagang galing sa experiences ni Sir Francis, meeting many companies worldwide and sharing kung ano yung something in common dito sa kanyang mga experiences. Sabi ni Sir Francis dito, there's a difference between amateur and professional. Mm-hmm. Amateurs stop when they achieve something. And professionals understand that the initial achievement is just the beginning. Sir Francis, kasi syempre, sa buhay natin ngayon, marami nagiging free and rich. Paano nila madidetermine kung ito na ba yung time para mag-give up sila at mag-retire na? Alam mo yun? Ba't nyo po nasabi na ganito? Nandun din sa sinulat ko, the difference between an amateur and professional. Kinuwento ko yung minsan kasama ko yung misis ko, yung 2 daughter ko, nasa shopping mall kami. Pagkatapos pumasok sila sa isang shop na nagbebenta ng mga beauty products na wala akong alam-alam dun sa mga produktong yan. At pagkatapos nakikita ko, napaka-excited sila. Tinitignan nila yung mga powder, yung mga foundation, yung mga kulay, yung mga lipstick. Para sa akin, sabi ko, ba't pa sila excited? Pare-pareho lang naman yan. And then I just realized, kaya nga naman amateur ako sa mga beauty products na yan. Sila naman ang mga professional. So ano yung pagkakaiba ng professional at yung amateur? Ito yung pinakamalaking difference. Para sa isang amateur, lahat yan, pare-pareho. Lahat ng mga nagsasalita, pare-pareho yan. Para sa isang professional, ang pagkakaiba, yung professional, nakikita niya yung mga details, yung mga detalya, kitang-kita niya. Yung mga detalyang yan, ang nagde-define ng difference. Ngayon, kung ikaw ay kumita na ng pera, medyo maginhawa ka na, pagkatapos, okay na ako dyan. Sige, relax na ako. Amateur ka. Bakit? Yun ang pangkaraniwan, pangarapin ng mga taong hindi nakakaintindi ng detalya. Ang detail nito ay paano ka nakarating doon. Nandun yung sipag, nandun yung karunungan, nandun yung disiplina. Pagkatapos, pag tumigil ka na, mawawala ngayon yung mga 3 pundasyon na yan. Yung sipag mawawala, yung kaalaman, pinaka-importante yan, hindi na papasok. At pangatlo, yung prosesong nakapagdala sa iyo doon sa pagkita ng pera mong yan, wala na. And so, ang mangyayari niyan,
tatlong bagay. Kung anong meron ka, na magiging happy ka na lang dyan, pero hindi ka magiging happy kasi hindi na nadadagdagan. Number 2, magbabago ngayon ang mundo at ikaw ay magiging obsolete. Hindi ka na makasabay dun sa pagbabago. At number 3, ang aandar sa iyo, inggit. Bakit yung iba umaasenso at bakit ako hindi na ako sumasabay? At pagkatapos, ang suma total nito, magiging mukhang pasas ka niyan. Magiging masungit ka, papangit ka niyan dahil wala ka ng sariwang bagay na nagbibigay sa iyo ng bagong challenge at excitement sa buhay. Kaya, alam mo, nagbabalak din ako eh. Sabi ko, gusto ko na nga mag-retire, nakakapagod. Etong isolation na to, etong forced lockdown na to, ang nagsasabi ko, yan, ito bang gusto mo? No way. Kaya nga nakakatuwa nito. Kung kailan may lockdown na, busy-busy pa rin ako. Grabe ang mga webinar ko. Bukas meron na naman ako. Kahapon meron. Tapos, happy-happy pala ako. Ito lang ang hindi ko gusto. Dami kong damit, ang mga suit, hindi ko masuot-suot. Wala akong mapuntahan sa ngayon. Pero okay na rin yan. Ang forma-forma pa rin ni Sir Francis. Ganyan pa rin tayo ka-fit. Minsan nga, Sir Francis, tuwa-tuwa si Teres kasi nagpanagpo daw kayo sa gym ng isang hotel. So talagang like contact together. Kaya, Oo nga. na pinakita pag-uwi ni Sir Francis. So ibig sabihin yan, pag edad na Sir na parehas sa kayo, ganyan din siya sa ka-fit. Pero ito na, Sir. Ito na kasi yung last natin na segment. Napaka-interesting ng mga natutunan po namin sa inyo. Thank you. Daman din lang nasabi nyo yung positive things na ngayon naka-lockdown kayo. Ang tanong po dito tungkol sa love naman natin na segment. Okay. In spite of crisis, ano po ba yung good things at saka bad things that came out dahil dito sa lockdown na to? Na-realization nyo po? Ang hindi magandang bagay na nangyayari ngayon sa ibang mga pamilya, nag-aaway-away sila. Well, number 1, kasi para bang when times were normal, hindi sila nag-invest kanilang relasyon. Ngayon napilitan sila magsama sa loob ng bahay. Wala silang mga libangan at wala silang mga distraction sa buhay. And so, they don't even know how to communicate anymore. Rather than mag-aaway-away na hindi naman makakapagdala ng value sa buhay natin, bakit hindi nating humble ourselves and start from scratch? Yeah. Try to listen to what the other person is saying. Sa mga magulang naman, huwag yung sabon ng sabon. Kasi kahit yung mga anak natin, although hindi nila masyadong naintindihan ng kalagayan natin, worried din naman sila eh. At pag nakikita nilang negative tayo, lalong tataas ang kanilang anxiety and fear. Pangalawa, dito sa mga nangyayaring lockdown na to, ito naman na nakakainis, na nakakatawa, na nakakatuwa. Yung daw mga senior citizens, ang titigas ng ulo. Yung pang mga millennials ang nagsasabi sa kanila, huwag kayong lalabas. Huwag kayong pupunta sa coffee shop. Huwag kayong lalabas. Inip na ako rito eh. Teka muna. Itong mga senior citizens, kayo nga ang pinaka-danger point eh. Kayo ang tatamaan. Kaya meron akong sinulat sa article ko sa Philippine Star, nakalagay doon, parents, obey your children. Ngayon, ito naman ang good things. The good things now is, as I mentioned earlier, crisis creates clarity. Malinaw na. Pagdating ng crisis sa buhay natin, at ang crisis na to ay hindi lamang sa virus, maaaring financial or whatever, hindi pa ba natin nakikita, babalik at babalik pa rin tayo sa ating pamilya. These are the most important people in our life. Andiyan si Joya, andiyan si Gio, andiyan si Teres, nandiyan namang anak mo. So this is a wonderful moment. Ito ang pinakamagandang learning namin. Sabi ko, hey, this is the best family vacation we ever had. At ang lesson natin dito ngayon ay ganito. Ang tunay na clarity sa family vacation, it is not the families getting together, going places together. It is the family getting together even when there's no place to go. Yung
togetherness, yan ang importante. Kaya meron kaming nakakatuwang routine eh. Yung son-in-law ko, lumabas yung galing niya, yung talent niya sa pagluluto. Si Hannah rin, tumutulong. Pagkatapos yung mga bata tumutulong, ako naman tumutulong, kinakarga ko yung apo ko, nilalaro-laro namin yan. At pagkatapos, nung minsan nakita ko nagluluto yung mga bata, naghahanda ng pagkain, tinignan ko yung si Ilocana at ang aking inisip, Lord, ano ba yung nagawa naming tama? At ngayon, sa panahon ng crisis na to, the family still can enjoy each other. We laugh together, we cook together, we live together, and we eat together. We're together. Yun po ang dapat nating ma-achieve ngayon. Ang sarap naman nun. And we hope that each one of the overseas Filipino will have the same experience kapag umuwi na tayo sa ating bansang Pilipinas. Gusto ko yung sinabi mo, sir, kanina. We need to be positive, but Yes. yun ang dapat nating ilagay sa isip natin. Positive pa rin, but be realistic. Alam ko, sir, meron tayong bisita from Japan. Total na sa mismo Japan. Oo. Ay, hello. Ano pong pangalan? I'm Susette Paala po from Japan po. FRICH Oh, yes. Yes, Ayan, happy to meet since you. natakal niyo lang din po yung clarity, simula po kasi nung na-lockdown ang lahat, dito naman po sa Japan, hindi pa naman po nagsasabi na, nag-a-announce ng lockdown. Pero kami po ay mga nagsiself-quarantine din as well. Yes. So, meron Yes. po social distancing. So, simula po na nangyari yon, marami po sa amin na nagre-rely na lang po ng mga information sa nakikita sa social media po. Like dito po sa Facebook. So, ang tanong ko lang po is, paano po ba maiiwasan yung mga mamislead ang tao sa mga di tamang impormasyon? Kasi, as an OFW din po, no, kapag po nakakabasa kami ng hindi maganda para na balita, parang ang naapektuhan po is yung ano namin emotional and yung mental po namin. Kasi parang napapanik po kami at saka po nalilito rin. So baka po meron po kayong maipapayo po sa amin katulad namin mga OFW para maiwasan po na kami malito. Ako naman po ay isang journalist. Meron akong column sa Philippine Star. Matagal na ako sumusulat. At ito po ang mga guidelines na ibibigay ko sa inyo na I hope you will find useful. Number one, the more dramatic the news, the more it is not credible. In other words, ang ginagawa kasi ng iba, kaya nga may fake news kasi masyadong madrama. Gusto nila laruin yung emotions mo. Pagkatapos, ikakalat mo naman dahil sa takot mo, kinakalat mo. Mas worse yan kaysa sa COVID-19. Pangalawa, isipin lang natin, mula nung nagkaroon ng virus, kung ano-anong binibenta. Yung mga binibenta, mga magic potions kung tawag dyan, sa Amazon.com lang, siguro mga 3 million products ang tinanggal nila na nagpa-promise na ito daw produkto to, itong medicine, pag binili mo, makakatulong sa iyo. Hindi po totoo yun. Number 3, nandun yung mga non-money, pero masyadong fake news din. Yung pang katakot-takot na bawang ang kakainin mo, hindi ka namang aswang. So, hindi po nakakatulong yon. So, ito yung sa akin lang. Kung dito sa Pilipinas, dalawang source lang ang pwedeng sundan. Number 1, kung ano yung official na releases ng Department of Health at ang Philippine government kasi meron tayong tinatawag na Department of Public Information. Ito yung si Secretary Antanar, pagkatapos kasama yung si Secretary Nograles. Every day, buti nga nangyayari yan dahil ina-update nila ang buong bansa kung ano yung nangyayari. Pangalawa, hindi ko lang po masyadong sigurado kung ano yung source natin sa Japan o sa Tokyo. At kung meron man, baka ni Hong Kong yan, kung nakakaintindi ka, walang problema. Pero yung official sources lamang na galing sa gobyerno ang pwede nating bigyan ng pansin. Kung manunod ka naman ng CNN, yung Bloomberg naman, medyo news, business news yan. Yung mga CNN na yan, saka mga MSNBC, minsan may tendency na mag-dramatize. So ang tawag ko dito, 75% tama, 25% exaggeration. So
And finally, huwag tayong makikisabay dito sa mga rant at saka mga raving na mga social media. Kahit wala pang virus, marami nang na-virus dyan eh. And so, iwasan na lang natin yan. Ito lang, since ikaw naman ay member ng FRICH community, kung meron kang tanong, may confusion, ihagis mo agad kay Ma'am Tet o kaya kay Sir Terence at doon ka kumuha ng clarity o kaya doon sa kung sino man ng head ng area mo. At doon ka lang magre-rely. The rest, ang nangyayari ngayon dito sa virus ay ganito. First of all, maganda yung ginagawa niyo, nagsa-self-quarantine kayo dahil ang Japan government ay malaking naitaya nila sa Olympics. Gusto sana nila ituloy pa yan. And so, dahil sa optimism nila, hindi na naging realistic. So, nak-back out ngayon yung mga ibang bansa nagsasabi, sige, ituloy mo pa yung Olympics niya, hindi kami magpapadala ng mga athlete. So, yung Olympics na yan ay gaganapin sa 2021. Sa 2021 gagawin yun, malakas ngayon ang tama ng gobyerno ng Japan doon sa investment nila. Malaki malulugi sa kanila yan. Pero sa ngayon, hindi pa sila masyadong sumasabay dito sa quarantine or lockdown na force. Pero, as I was saying, sana naman wag mangyari. Japan ang pinakabansa na pinakamaraming matatanda at sila ay medyo delikado ng konti. And so, yun lang po. I-filter natin yung mga news na papasok. Pag masyadong madrama, madalas fake news yan. Official sources lamang at yung news na yan, araw-araw, may mga konting bagong development yan. Kaya hindi kinakailangan lagi nakadikit ka sa news. Pareho lang yan, iba-ibang tao lang, at iba-ibang version, pero pareho lang yan. And so, you have to filter your mind, keep your mind clean and pure, and substitute positive things in it. Ayan. Maraming salamat po. You're welcome. Sobra pong kailangan po namin yan. Opo. Ma'am Tet, thank you po sa Thank you, opportunity Mrs. Seth na from Tokyo, Japan. So, hintayin mo ako daraw ni Sir Francis dyan sa Japan. Sir Francis, tanda-tanda mo. I can't hear you, Ma'am Tet. Hindi kita marinig. Sorry. Sir Francis, baka nakamute ako. Peds, nadidinig Wala na pa ako. rin. Wala? Ito, nag-aaral ako ng lip reading. Okay, nadidinig Nawala na yung sound eh. Sir Francis, okay na? Ako hindi. Sir Francis, okay Hindi kita na po? marinig. Okay na? Naku, patay. Hindi tayo madinig ni Sir Francis. So, paano to? Sir Francis, nadidinig niyo ako? Do you hear me, Sir Francis? Hindi. Wala. Walang audio na pumapasok. Baka ang ibig sabihin niyan, tumigil ka na, Francis. Masyadong marami nang sinabi. Sayang ng oras natin. Okay. So, paano? Pwede, can you join us? Hindi ako napilig ni Sir Francis. Importante lang marinig ng kasama natin. At I'm okay. Hello. Yes. Hello, sir. Yes, Alright. hi. Last word ni Sir Francis, nagpapasalamat ako ng gusto dahil lagi na tayo pinagbibigyan. Isang text lang, isang tawag lang. Grabe, agad siya para sa ating mga overseas Filipino. Super thank you. Tanda ko dati na noong 2011, nag-ikot kami sa Europe, sabi na, Tet, use me, abuse me, I can do anything. Ganun pa rin nararamdaman ng passion na ngayon. Isipin mo, inabot tayo ng 2 hours sa kanya sa dami ng insight. Ako, parang nag-i-Italian si Tet, hindi ko maintindihan. So, nag-iintay lang ako ng translation. Ayoko na ma-abuse siya, so I want him to enjoy his family. So, extend my gratitude at ang buong team. And last message, invitation sa kanyang pocket mentor at sa mga libro niya. Yeah. Alright, sir, nagpapasalamat po ng marami si Miss Tet at si Sir Terence. At sinasabi niya, extend all the gratitude dun sa inyong family, kay Ma'am Lilia, sa mga kids, and everyone. And then, any last message, and of course, yung pocket mentor po, baka you can mention para malaman din ng ating community. Oo. Maraming salamat. And matagal ko ng ambisyon mag-guest sa isang TV program. Ito na nga yun. Diba? So maraming salamat, Terence. Maraming salamat, Ted, for guesting me.
Itong Pocket Mentor po ay pansamantala, siya po ay nasa web page pa lang ang kanyang development. 2 taon na ho namin ginagawa yan. Nang nag-umpisa po to ng mga partners ko tsaka ako, ang challenge ko sa kanila, kako, pag ikaw ay sumasakay sa bus o ikaw ay nasa LRT o kaya nakalinya yung mga tao, anong ginagawa ng tao? Either nanonood ng pelikula o kaya nagvi-video game. Yun yung mga oras na sayang. Sana meron tayong platform na pwedeng maibigay sa tao para marami silang matututunan. So, ang nangyari po, was it 2 weeks ago or last week, nag-umpisa kami sa Pocket Mentor, kinuwento ko, nag-live kami. Ito yung mga tungkol dito sa COVID-19, ano yung dinadaanan natin. Pagkatapos yesterday lamang, nagkaroon tayo ng isang consultant ng World Health Organization, pinag-uusapan naman ng mental health. Nasa linya na rin natin, nasa lineup natin si Miss Karen Vasco. Siya po ang ating pinagmamalaking Miss Earth International na hindi lamang beauty and brains pa, dahil siya po ay hindi lamang beauty queen, siya po ay isang physicist na mag-share about environment and maybe in a stage like this kung anong dapat natin gawin. Nandiyan po yung mga sikat na mga taong katulad ni Ryan Kayapyap patungkol naman sa music. So itong Pocket Mentor po, balak po namin sana ay ilo-launch to later this year. At alam mo na yung traditional launching, may marketing na yan. Pero ngayon meron tayong isang napaka-abnormal na situation. Nilaunch na namin yan dahil sa iniisip namin ito ay makakatulong. So kung ready na po, ang unang makakaalam po nito ay yung FRICH family, pangungunahan ni Terence at si Ted. And ito ay magiging may access po, bibigyan ng access natin sa ating lahat ng mga miyembro. So maybe as my final message, I would just like to say na dito po sa aking edad na to, marami na ho akong dinaanan ng mga crisis. Ayun ang po yung tinatawag na political crisis during the 70s and the 80s. Meron na tayong tinatawag na Jobo Bill. Ito si Jobo Fernandez, governor ng Central Bank. Alam mo nung araw, kapag umutang ka, ang bayad sa interest ay 50%, 50. Ganong katindi. Wala kang mabiling stocks sa supermarket. Pagkatapos, nadaanan na namin yung political turmoil ng people power. Pagkatapos, dumaan na tayo sa 1997 Asian Financial Crisis. Dumaan tayo dito sa 2008, 2007, 2008, 2009 recession. Nandun pa yung in-between. May mga personal crisis ko. Yung negosyo ko, nawala sa akin. Kinuha ng partners ko. Yung ibang negosyo ko, medyo pinapasukan na pala ng mga tao ko at hindi namin alam. Ang crisis po, habang nangyayari yan, pag nasa gitna ka at nasa peak, parang ang feeling mo ay hopeless at helpless ka. Pero, masasurvive po natin yan. Ang Diyos lamang, it was Jesus Himself who is the only person, the only entity na nag-promise, and you shall be with me, and I shall never leave you and forsake you. Kaya ito, bago natin tignan na crisis na masisira ng lahat ng ating pangarapin sa buhay, siguro i-reframe lamang natin ang ating pag-iisip at sabihin, itong crisis na to ay isang pagkakataon para i-build yung ating character, para lato tayong palalakasin. We will learn from this. Kaya don't waste the crisis. Sa mga iba, wala ho silang mga blessings katulad ng meron yung FRICH family. Yung community natin, meron kayong leader na katulad ni Terence na si Ted na hindi lang naman ito ang crisis na dinaanan nyo eh. Yung 2008 na yan, naalala ko, katatapos lang natin ng magandang event dito sa Milan and Spain and everything else. Nangyari in 2008? Ano yung unang pinag-uusapan ni Ted at ni Terence? Nilapitan ako noon yung mag-asawang yan. At ang unang tanong nila, paano na ang mga tao natin? Yan ang mark ng leadership. Hindi yung paano na ako. Hindi na yung paano na kami, yung pamilya namin. Pero ang sa kanila, paano na yung mga tao natin. Kaya ako, saludo talaga ako sa leadership dito sa mag-asawang to. At least meron tayong FRICH community na tumutulong.
Pero ngayong meron naman kayo natatanggap na blessing na ganito, responsibilidad nyo ngayon, tumulong naman sa iba. I-share na yung mga ideas na to, i-encourage mo rin sila, at pagkatapos niyan, hindi pa nga tayo nagpipik eh. Meron tayong feeling na hopelessness, may feeling na helplessness, pero darating ang araw, this is history in the making. You and I are part of the narrative. Ang ibig sabihin, kabahagi tayo ngayon dito sa pagsusulat itong history na to. We better make sure we are writing good history. At pagkatapos nito, ito na ang lesson na magiging legacy na ipapasa natin sa ating mga henerasyon, sa ating mga anak. So, for people, it will say, crisis. Para sa akin naman, ang tawag ko dito, Christ is. And let me just end by saying this. Hindi ako eksperto, hindi ako fortune teller. Don't ask me what will happen tomorrow. I don't know. Ito lamang ang aking conclusion. And with this, I will close. I don't know what the future holds, but I know who holds the future. Kaya sa kanya ako magtitiwala. And you should too. And so, God bless you. Maraming pong salamat dito sa pagkakataon na to. And I hope we can have future events where we can be together again. Maraming salamat and God bless you all. Thank you, Sir Francis. Thank you. Regards to the whole family. Enjoy your Yes, araw. thank you. Salamat. Thank you. Okay, team. Chat-chat kayo. We love you. We love you. We love you, Sir Francis. We love you, FJK. We love you, FJK. Dali, dahil araw sa natin ang may pinakagandang comment. Thank you, Sir Francis. Grabe. Maraming salamat. Yeah, enjoy pa pala si Sir Francis. Sobra nating in-abuse si Sir Francis. Sana naman gamitin natin yung kanyang mga senior. Dahil isang text lang natin sa kanya, talaga po, andiyan agad siya. So please, chat! We love you, FJK. We love you, FJK. Kahit wala na siya dyan, but at least, di ba, yung spirit na binibigay niya sa ating lahat, I hope na nakatulong sa ating ngayong gabing ito. And gusto niyo na bang malaman, grabe talaga, sobrang kitang-kita mo yung sa tao. Yun yung sinasabi ko kaya walang nagre-retire. Marami ka nakikita na medyo pwede na naman mag-retire, pero andyan pa rin because it's their passion. Kitang-kita natin kay Sir Francis yung passion niya. Ito ang passion niya, to share, di ba, lahat ng kaalaman niya, and transform many Filipinos. Okay? Marami naman mag-chat. Okay. Kayo ay mananalo. Maraming mananalo ngayong gabi ito. Teka muna, baka kayo manalo. Eto na, mananalo kayo dito. At pipirmahan ko din Sir Francis. Salamat sa inyong mga comments. Salamat sa nag-tune in. Naku, sandali. Bago ko sabihin kung sino mga nananalo. Congratulations naman doon sa mga nagpapadala ng FRICH TV. Yung mga natutulog, tapos biglang binuksan, nakahiga, tapos naku, FRICH TV na! Thank you sa lahat, sa inyo. Grabe, nag-500 tayo ng mga listeners. Salamat ng madami, and we'll hope that the coming FRICH TV channel na ipapakita natin and the coming TED Talk will give more valuable insights sa inyo and learnings pa. Sama-sama tayo dito. And dito kami mag-asawa, hindi namin kayo iwan. Lagi nating tandaan, positive outlook, but let's all be realistic. Sama-sama tayo sa hirap at ginhawa. Okay, ito na mga nanalo. Game. Bon M. Malapitan. Tagasan kaya to? Bon M. Malapitan. Okay. Be positive and always live with great hope that things will be in good shape. Huwag na nating basahin. Nababasa mo naman, di ba? Lynn M. Asor, always look for positivity. Yan, ang dami nang natutunan. Si FRICH Ronaldo and Glenn Estrada from Oman. Yan. Grabe no, I realize na dapat ang number one influencer mo ay ang partner mo. Of course naman, Ronald, ngayon mo lang nalaman, si Ate Glenna talaga yan. Top fan, Christine May Bautista. Grabe ang learning. Crisis creates clarity. Diba? Ito naman, si Miss Ria Rional Patino. Totoo po, advocates of FRICH Revolution, we should be the one to set an example. Tama naman. Tony De Los Reyes. Isipin nyo, in the midst of pandemic, there's a reason behind. Yes. Mr. Tony De Los Reyes. Okay. Caroline Abrigo Abacan. Si Carol ang ating cheerleader. Grabe. Keep what is good and throw away the bad.
Si Queen Venetia, ang founder ng banks, ha? Loy, ha? Pinaghirapan ko yan. Sinurpresa ko kayo kahit hirap na hirap ako ngayon. Okay, si Queen Venetia, panalo, self-awareness. Mind is the battleground. FRICH advocate from Abu Dhabi. I realized this lockdown na miss ko ang kwentuhan namin ni Lord. Pwede ka lang makapagkwentuhan, sama mo kami, ha? Tet Bigia, oy, lucky naman, kapangala ko. I feel lucky. Kasi even though dialysis patient ako, I can still manage to drive myself. Yes! Sabi nga ni Sir Francis, God is always with us. At hindi lang po kayo ang nanalo ng libro. Meron pa. Sandali, bago niyo ako iwanan. Nalilito kasi ako, dito pala ako titingin. Meron pa tayong mga winners talaga. Bago ko tapusin ang gabing ito, maraming salamat po sa lahat ng inyong suporta. Tayo po ay mga leaders, tayo ay mga tinawag na advocates, ambassador. Let's do our role. Diba? Dito makikita natin ang totoong leaders. Giver ka ba or taker ka? Grabe! Sa times like this na may calamity, ito na yung, sabi nga niya the biggest crisis that we are facing right now. Andiyan ka ba para sa iyong mga kasamahan, sa iyong pamilya, sa iyong community? Do you ensure that they are in good shape ang kanilang pag-iisip, physically, mentally, emotionally? Are we there during those times? Kaya maraming salamat, saludo ako sa lahat ng mga 4x4 leaders at yung mga hindi pa. Napo naman, gising-gising. Andito tayo para tumulong. Okay? At siyempre pa, bibigyan natin ng napakagandang libro ulit. Yeah, may 10 tayong bibigyan ulit. Bukod sa may magandang comment, Ricard. Ang ganda nito. Magbibigay tayo ng magandang libro ulit, di ba? Dito sa mga, sino ba itong mga to? Naku, Diyos ko nawala. Sila po yung isang sabi lang natin na kailangan natin ng comments ay talagang nagbigay agad. Mabilis. Nagpadala ng kanilang mga tanong. Medyo nawala ito. Ito sila yung, yung early bird na sumagot agad ang bilis-bilis. Ito. Pero yung kaninang tinawag na nabigyan na, so hindi na natin bibigyan. Ito yung mga sumagot agad. Early bird. Si Young A. Senson from Brunei. Thank you. Carol Abacan from Brunei. Yan, Carol, meron ka ulit book. Jeff Sagun, Singapore. Si Jeff and John. Andrea Jeong from Japan. And Marilyn Bimuta from Abu Dhabi. Ay, naman, ang bait, diba? Yung kasi yung leaders. Leaders goes first. Kapag may kailangan gawin agad natin. At ito pa, isipin nyo 50 questions na natanggap namin, ha? Meron pa yung cut-off. Ito pa ang bibigyan natin ng book. 10 book lang matatanggap nyo, ha? Okay. Miss Maridet Manalo sa Miss Universe na tanong, what is your typical lockdown? A typical lockdown day. Galing po yan kay Miss Maridet ng Milan. Congrats. Miss Suzette Paala ng Japan. Yan. Of course, si Mr. David na nagtanong kanina. Miss Jennifer Sunga. Ito yung may mga magagandang tanong. Mr. Raymond Olano na sobrang puno ng energy, ang daming sinabi kasi 1 buwan na po nakakulong yan. Young, eto, tinawag ko na kanina si Young A. Senson. Miss Doris Marasigan, ang dami rin nang sinabit na tanong. Miss Marizel Arizabal from Oman, yan ang may mga magagandang questions na pinili natin. Eto, from Dubai, marami ding tanong to, si Miss Gaudelia Rodriguez, sana ay nasagot ang inyong mga katanungan. From Dubai again, Miss Annalyn Agustin, yan. And syempre pa naman, si Miss Janet Morris and ng Abu Dhabi at yung nagtanong ng ating love, si Mr. Nino Domingo. Yan! Naku, Dominguez. Ang dami niyong premyo kasi alam ko naman, sa ulado niyo ng buko. So sige, eto naman ang inyong premyo with special dedication from Francis Jacob. So, this is your FRICH mentor, wife. Thank you for tuning in at our TED Talk. Yan, naku, may biglang pumasok Yan, War on Wealth. To follow ngayon, medyo na-delay tayo. Yan. So, lahat po ng gustong makinig, tuloy pa ba ito ngayong gabi? Tuloy siya. So, keep on learning.
Keep on learning at bago kayo, ay nako, ang happy hour bukas, 20,000 pesos ang uubusin sa mismong gabi. I'll make sure uubusin yan bukas para madaming sumaya. Happy hour tomorrow na po. Huwag kayong mawawala. Invite. At eto, before I close down, kasi kanina po walang sounds, pwede pong panoorin niyo kung paano magawa ng turmeric. Yan. Ito po yung secret natin. Okay, please, palabas po natin yung ABP. Yan. Bye-bye. I love you. ABP ng turmeric, paano lutuin? ABP. Alam nyo, kaming mag-asawa ay mahilig sa turmeric juice. At napakadaming nagagawang tulong ng turmeric o yung luyang dilaw. Yung turmeric, ito siya. If you have the chance, go for the fresh turmeric. Kasi syempre, yung mga nabibili natin sa bote, marami na siyang kasamang sugar at na-process na siya. So, etong dituro ko sa inyo technique is napakadali. So, what we do, ito po ay madilaw. So, mag-ingat kayo sa mga surface kasi maninilaw. So, as much as possible, pipili ako ng medyo malalaki. Sa luya daw kasi mas madali na gamitin is yung kutsara. Kasi may shape siya, di ba? Ayan. Anyway, para mas madali. Ito kasi, instead na uminom ako ng water, kami mag-asawa, ang iniinom na namin lagi is turmeric tea. So, alam nyo na ngayon, gagamitin nyo ha, kutsara, hindi kutsilyo. So, ituturo ko naman sa inyo ngayon kung paano natin siya i-grind. So, ang gagamitin ko po ay itong malaki. So, mas gusto ko po na gina-grind kasi mas nakukuha ko yung lasa ng turmeric. Yan. O, tingnan mo, rin siya hanap siya. Yan. Alam niyo kung ano nagagawa ng turmeric? Lalo na yung madaming rayuma. Yung may mga gout, yung mga gusto magpa-sexy, matanggal ang mga cholesterol, ito po ang kailangan nyo. Tinatanggal ito lahat ng poison sa katawan. So, ba't ako iinom ng iced tea na puno ng asukal at purong processed powderized kung ano-ano? Turmeric ang iniinom namin mag-asawa sa araw-araw. Para mas masarap siya, pipisaan nyo ng lemon at saka ng honey. Yan. And then, lalagyan nyo siya ng water. Of course, for the sake lang po na mapakita ko sa inyo, no? Mas maganda gumawa na kayo ng madami. And then, lalagyan natin ng tubig. Of course. Ito po, kapag gumagawa kami ay isang puno. Kasi, mga kalahati ng turmeric, ilalaga na namin siya. Painitin natin siya, of course. Yan. Yan na, kukunin nyo lang siya para makuha yung lasa. And then, lalagyan natin ng lemon. Ito po yung commercialized, minsan kasi naubusan. Ito yung iniinom na mag-asawa. Akal, di ba? Maganda doon. Yan lang. And then, kailangan natin siyang lagyan ng lemon para siya ay sumarap. Kung wala naman pong lemon, okay lang, kahit kalamansi. No? Yan. At pagkatapos po yan, ay lalagyan din naman siya ng honey. Super! Ang sarap na nito! Ang honey po is also very healthy. Ayan, napupuusok ka kumukulo na nga. After 10 to 15 minutes, ganito na po itsura niya. Yan, na natin na apoy. Yan, nakita nyo, dilaw na po siya. So, pwede rin kasi gawin natin siyang tea. Yan. Gawin natin siyang tea. Yan naman ito. Because I am a freedom fighter. Wow! Napakasarap ng aking juice. Healthy. So, ito ngayon ay tea. Di ba? Yan. At tayo ay mag-relax.
magbumuni-muni. Diba? Sa ating terrace. So, I hope na sama-sama tayo na mamuhay ng healthy para maiwasan natin ang sakit at mamanage natin ating mga pinaghirapang pera sa abroad. So, hanggang sa muli po, next week, for our next health talk dito sa TED Talk! Sarap!